upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw kong tagapakinig at sa lahat ng nanonood ngayon dito sa ating programa. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Maylin Tagata, sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang katangian ng pagiging mapanagutang lider at tagasunod na nakasama, naobserbahan o napanood. Masaya kami na makasama kayo sa araw na ito ng ating broadcast. Sana ay okay kayo at malayo sa anumang karamdaman. Tandaan palagi ang kasabihan na health is wealth. Lalo na sa panahon ngayon, mahirap nang magkasakit.
Time check, 1 minuto makalipas ang 1:00 ng hapon. Ngayon ay kunin na ninyo ang lahat ng ating gagamitin. Kunin na ninyo ang inyong ballpen, papel at ang inyong module. Pagkatapos ay pumunta sa lugar sa inyong bahay na kung saan dapat ay komportable kayo upang maayos ninyong marinig at maunawaan ang ating broadcast. Ready na ba kayo? Kung gayon ay uumpisahan na natin. Noong nakaraang araw ay natalakay ang tungkol sa kahalagahan ng pagiging mapanagutang lider at tagasunod. Ibigay nga kung ano-ano ang mga ito. Ang kahalagahan ng pagiging leader ay pagkakaroon ng otoridad, pagbibigay ng direksyon, paggawa ng plano, at pagtanaw sa nasasakupan. At para naman sa mga tagasunod, ay magsulong at gumawa ng aksyong tugma sa ipinatutupad ng leader upang makamit ang layunin ng samahan. Kasali sa pagpapasya at paggawa ng kapaligiran na kung saan kinikilala ang kanilang kontribusyon. At aktibong nakikisangkot ang mga kasapi mula sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa. Para sa araw na ito, ating pag-aaralan ang katangian ng leader at tagasunod. Ikaw ba ay may social media account? Sa isang millennial na batang kagaya mo, tiyak ang sagot mo ay oo. Batid ko rin na meron kang gustong i-follow sa iyong mga accounts. Maaaring karakter yan, artista, o kaya yung mga taong may naging malaking ambag sa ating lipunang ginagalawan. Maaari din namang ikaw ang sinusubaybayan ng mga followers mo sa iba't ibang social media site. O kaya maging sa iyong komunidad dahil sa iyong natatanging nagampanang tungkulin o gawain. Ngayon, buksan ang inyong module 30. Dito, ating tatalakayin ang katangian ng leader at tagasunod. Sa pahina 7 hanggang 9, makikita ang senaryo ng pag-uusap ng guro at kanyang mga mag-aaral. Ang senaryo ay nagsasagawa ng pangkatang gawain ang klase ni Ginang Ramos. Sa kanyang pagsisimula, sinabihan ang nabuong grupo na magkaroon ng kooperasyon ang mga ito para mapadali ang mga gawain. Ang grupo ay kinabibilangan ng leader na si Jenny, Mark, at iba pang mga mag-aaral. Nagtalaga ang leader ng kanya-kanyang trabaho para sa kanyang miyembro. Si Jenny ang naging tagasulat dahil sa maganda nitong penmanship. Si Mark naman ang naatasan sa Yale sapagkat magaling itong kumanta. At para sa 6 na mag-aaral na natira ay inatasan sila ng leader na magpares-pares upang sila ang sasagot sa mga tanong na ibibigay ng guro. At bawat nasasagutan nila ay ibinibigay naman kay Jenny. Ang tanong, ano ang ipinapahiwatig ng senaryo? Kung pagbabatayan ng senaryo, masasabi na may angking kakayahan sa pamumuno ang kanilang pangkat ang leader batay sa ipinakitang kilos. Taglay nito ang katangiang may pagtitiwala sa kakayahan ng kanyang mga kasapi.
at pagbibigay ng laya sa mga ito na pumili ng gawain batay sa kanilang kakayahan. Dahil sa mga katangiang ito, mas nagkakaroon ng kumpiyansa ang mga kasapi na mas mapaganda at mapabilis na matapos ang pangkatang gawain. Masaya ang karanasan sa mga pangkatang gawain kung napabilang sa pangkat na responsable ang leader, matutulungin at nakikinig naman ang kasapi ng pangkat. Ano nga ba ang katangiang dapat taglayin ng isang leader? Halika, pag-usapan natin ang mga katangiang dapat taglayin ng leader ayon kay Lewis taong 1998 at prinsipyong pinangahawakan ng The Royal Australian Navy Leadership Ethics taong 2010. Una, nagsisilbing inspirasyon at modelo sa mga nasasakupan. Katangian na kung saan ay nagiging mabuting halimbawa ang leader sa kanyang nasasakupan at nagbibigay ng positibong impluwensya sa kanyang mga kasapi. Pangalawa, may positibong pananaw sa buhay. Kung may positibong pananaw sa buhay, magkakaroon ng positibong pananaw para sa ikauunlad ng pangkat. Nakasusunod pa ba kayo mga mag-aaral? Okay, ating ipagpatuloy ang talakayan. Pumunta tayo sa pangatlo. May integridad. Tumatayong boses ng organisasyon. Dapat mangibabaw ang integridad ng leader na may katapatan sa salita at sa gawa. Ano sa tingin ninyo ang pang-apat? Ang isang leader ay kailangang bukas sa opinyon at nakikinig sa ideya ng nakararami. Bilang leader, mahalagang marinig ang tinig ng mga kasapi na magbibigay linaw para sa isang tunguhin na may layong makamit ang layunin ng pangkat. Panlima, may malinaw na plano at mapanagutan sa mga desisyon sa kanyang sarili at sinasakupan. Siya ay may malinaw na plano para makamit ang mithiin ng kanilang pangkat. At higit sa lahat, isang mabuting tagasunod din. Marami ang natututong maging leader dahil sa kanilang kakayahang sumunod. Iyan ang katangian ng isang mapanagutang leader. Naintindihan ba? Ayon ulit kay John C. Maxwell, ang pamumuno o pagiging leader ay pagkakaroon ng impluwensya. Kung iisipin, mabigat at malaki ang gampanin ng isang leader. Dahil sa kanya nakaatang ang mga kritikal na desisyon at pananagutan. Ang pagganap sa mga sitwasyon ay maaaring magkaroon ng iba't ibang aksyon batay sa leader at estilo ng pamumuno na tinataglay. Ayon yan kay Dr. Eduardo Morato taong 2007.
Ngayon, dumakot naman tayo sa mga uri ng pamumuno. Ito ay ang pamumunong inspirasyonal, pamumunong transformasyonal, at pamumunong adaptibo. Unahin natin ang pamumunong inspirasyonal. Saan nakabatay ang estilo ng pamumunong inspirasyonal at ano-ano ang mga katangian nito? Nagbibigay ng inspirasyon at direksyon ng ganitong uri ng leader. Ang mga katangian nito ay nagiging inspirasyon sa iba. Ang leader batay sa kanilang katangi-tanging kilos at desisyon sa isang pangkat. Nagbibigay ng direksyon at gabay sa mga nasasakupan. Halimbawa nito ay si Martin Luther King na kilala sa kanyang pagpupursigi na wakasan ang pagkahiwa-hiwalay at diskriminasyon sa iba't ibang lahi. Ang susunod ay ang pamumunong transformasyonal. Ano naman ang pamumunong transformasyonal? Ang pamumunong transformasyonal ay ang pagkakaroon ng pagbabago ang pinakatuon ng ganitong leader. Dito sa pamumunong ito, ang leader ay nagsisilbing mentor kung saan tinutulungan, tinuturuan at ginagabayan ang mga kasapi o sinasakupan. Nagtataglay ng kaisipang kritikal na kinakailangan sa paglutas ng isang suliranin o sitwasyon. Halimbawa ng pamumunong ito ay si Priyanka Chopra Jonas, ang ating UNICEF ambassador at isang philanthropist na kilala sa pagsulong ng pagbabago sa papel at mukha ng mga kababaihan, lalo na sa mga bayan ng India at iba pang bansa sa mundo. Ano ang pangatlong pamumuno? Ito ay ang pamumunong adaptibo. Ibinabatay sa sitwasyon ang estilo ng ganitong uri ng pamumuno. Ano-ano ang mga katangian ng pamumunong adaptibo? Nagtataglay ang leader ng mataas na pagkilala at pagpapahalaga sa sarili. Mataas ang emotional quotient kung kaya madaling makuha ang paggalang at engganyo ng tagasunod. Ang mga halimbawa ng ganitong leader ay sina Barack Obama at Ban Ki-moon. Maliban sa leader ay mayroong gampanin at pananagutan din ang isang tagasunod upang masiguro ang maluwalhating ugnayan ng bawat isa. Iminumungkahi ang kasanayang dapat linangin ng isang ulirang tagasunod ayon yan kay Kelly taong 1992. Ano-ano ang mga ito? Ito ay ang kakayahan sa trabaho o job skills, kakayahang mag-organisa o organizational skills, at mga pagpapahalaga o values component. Ano-ano ang mga katangian ng mga kakayahang ito? Una, ang kakayahan sa trabaho o job skills. Ang kakayahan sa trabaho o job skills ay hindi lamang nakapokus sa trabaho. May pananagutan, pagpapaunlad sa sariling kakayahan sa paggawa ang binibigyang pansin ng kakayahang ito.
Sumunod ay ang kakayahang mag-organisa o organizational skills. Ang kakayahang mag-organisa o organizational skills naman ay kinakakitaan ng kahusayan sa pakikisalamuha at pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa kasapi at lider. Sa kabilang banda, ang mga pagpapahalaga o values component. Ang mga pagpapahalaga o values component naman ay masasalamin sa kilos ng isang tagasunod. Ang kanyang prinsipyo at paninindigan bilang isang tao. Yayakapin nito ang mga pamantayan at mabuting gawi sa pagtupad ng mga gampanin bilang tagasunod na mas makapagpapatatag sa imahe ng organisasyong kinabibilangan. Kung iisipin, mahalagang magkaisa at taglayin ang kani-kanilang katangian upang maihanay at maging mapanagutan ang bawat leader at tagasunod. Sapagkat kahit taglay na ang mga katangiang ito, wala pa ring mangyayari at hindi uunlad ang isang grupo kung hindi matibay ang pundasyon ng isang samahan. Naway na ikintal sa puso't isipan ninyo ang ating mga natalakay sa araw na ito. Kung wala ng katanungan, sa puntong ito ay maaari nang maghanda ng papel para sa pagsusulit. Batid ko na inyong naunawaan ng ating aralin, kaya naman maghanda na. Para sa unang bilang, nagbibigay ng inspirasyon at direksyon ang ganitong uri ng leader. Uulitin ko, nagbibigay ng inspirasyon at direksyon ang ganitong uri ng leader. Ang ating mga pagpipilian sa letter A, adaptibo, sa letter B, inspirational, letter C, diktador, o letter D, transformational? Ang ating tamang sagot ay titik B, inspirational. Dumako na tayo sa ating pangalawang bilang. Si Jacob ay isang manggagawa na may sapat na kaalaman. May focus at pagpapahalaga sa kanyang trabaho. Anong katangian ng tagasunod ang ipinapakita sa sitwasyon? Si Jacob ay isang manggagawa na may sapat na kaalaman, may focus at pagpapahalaga sa kanyang trabaho. Anong katangian ng tagasunod ang ipinapakita sa sitwasyon? Sa letter A, kakayahan sa sarili. Letter B, kakayahan sa trabaho. Letter C, kakayahan na mag-organisa. O sa letter D, kakayahan sa pagpapahalaga. Kung ang sagot ninyo ay titik B, kakayahan sa trabaho, tama kayo. Para sa ating pangatlong bilang, ang pagkakaroon ng pagbabago ang tuon ng ganitong leader. Ang pagkakaroon ng pagbabago ang tuon ng ganitong leader. Sa letter A, inspirational. Letter B, adaptibo. Letter C, transformational. O sa letter D, pamumuno. Ang ating tamang sagot ay
Titik C, transformasyonal. Nakuha ba ninyo? Dumako na tayo sa ating pang-apat na bilang. Ang mga sumusunod ay katangian ng leader maliban sa, ulitin ko, ang mga sumusunod ay katangian ng leader maliban sa, letter A, nagsisilbing modelo sa mga nasasakupan. Letter B, may positibong pananaw sa buhay. Letter C, may integridad. Letter D, walang malinaw na plano para sa nasasakupan. At ang tamang sagot ay titik D, maliban sa walang malinaw na plano para sa nasasakupan. Okay, para sa ating panglima at panghuling bilang, kakayahan na kinakakitaan ng kahusayan sa pakikisalamuha at pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa kasapi at lider. Kakayahan na kinakakitaan ng kahusayan sa pakikisalamuha at pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa kasapi at lider. Sa letter A, kakayahan mag-organisa. Letter B, kakayahan sa trabaho. Letter C, mga pagpapahalaga. O sa letter D, mga kakayahan. Ang ating tamang sagot ay titik A, kakayahang mag-organisa. Nakuha ba ninyo ng tama ang lahat ng bilang? Binabati ko kayo. Kinakailangang ipakita ng isang leader ang malasakit at matatag na sarili sa kanyang tagasunod, habang ipapakita naman ng tagasunod ang matibay na suporta sa kanyang pinuno sa pamamagitan ng pananatiling matapat, mabuti at produktibo. Produktibong aksyon sa mga gawain upang mapaunlad o umunlad ang isang pangkat. Ngayon ay may sapat na kayong kaalaman at pangunawa tungkol sa mga katangian ng isang leader at tagasunod. Maaari na ninyong tunguhin ang susunod na bahagi ng ating module upang higit na mapalalim at mapalawak pa ang inyong pangunawa tungkol sa ating paksang tinalakay. At para naman sa inyong takdang aralin, sagutin ang mga gawain sa inyong learning activity sheet. Sa bahaging isagawa, saksi ako. Isang konsepto na naman ang natapos. Panalangin ko na anuman ang inyong natutunan ay matatili sa inyong mga isip at maisabuhay. Ito pong muli ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Maylin Tagata, kasama si Ginang Blesilda Pangilinan bilang manunulat ng script. Nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
how are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, young scientists of DEPED Tarlac Province. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Sir Robin Bautista Hulipas, your teacher broadcaster for Science Grade 8, saying, learning science is fun, awesome, and amazing. Be prepared to a new way of learning even at the comfort of your homes. Before we start, I want you to do the following tasks. First, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear clearly this broadcast. Second, find a comfortable place to study away from distractions. Third, prepare your learning materials, your pen, your science activity notebook, and your Science 8 compendium of notes. And lastly, if you have questions or queries regarding my topic for today, feel free to send me a message at 0999-9919-005. And let's try to answer your questions at the end of our discussion. Great! Those are the tips I have for you today. This will help you become more engaged in our learning session. Are you ready now, grade 8? Okay, let us begin learning. Once again, good day to you young scientists and welcome to another fun, awesome, and amazing learning broadcast in Science Grade 8. And I know you have been through a number of exciting activities for second quarter. But would you like to join another activity? Okay, listen attentively now in our discussion. The threat of tropical cyclones nowadays is far-reaching. Every year, our country is affected by this phenomena, from tropical depression, tropical storm, typhoon, and super typhoon. It can kill hundreds or even thousands of people, damaging many lives, livelihood, properties, and infrastructures. We need awareness and understanding to avoid it. Without this knowledge, the loss of lives will continue to be a risk in our country. Last Monday, you have learned on how to trace the PAR, isn't it? Very good, learners! Now, let us try to recall some concepts. These are my questions for you. First question, what is PAR? Correct! PAR means Philippine Area of Responsibility. Question number 2. What is the importance of PAR? Excellent, grade 8. These are the possible answers. Number 1,
PAR is important in helping meteorologists monitor any weather disturbances. Second, they can easily determine if a tropical cyclone will enter the vicinity and when it will leave the country. Question number 3. What does Philippine Area of Responsibility mean? Very good, learners! PAR is an area in the Northwestern Pacific where PAGASA, the Philippines National Meteorological Agency, that monitors weather occurrences that enter or develop in PAR. Question number 4. What is meant when a typhoon entered the Philippine Area of Responsibility? Good thinking, Grade 8! When typhoon enters the PAR, means it has already the capacity to landfall on a certain area inside the PAR. When a typhoon is outside the PAR, it has an international name. When it enters the PAR, our weather agency PAGASA names the typhoon based on the local name as a sign that the weather system enters the country. Were you able to get the correct answers, Grade 8? If your answer is yes, congratulations, young meteorologists! That is a good sign that you have learned our lesson last Monday. With that, I want you to tap your shoulder twice, then say, "Good job, self!" Again, good job, learners, for that amazing performance. Do not forget these lessons, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. Then I believe you are excited for today's lesson. Prepare yourselves as we take a leap in the new journey of learning. After going through this learning broadcast, you are expected to trace the path of typhoons that enter the Philippine Area of Responsibility or PAR using a map and tracking data. You will do what Kuya Kim and Mang Tani and some meteorologists are doing in PAGASA. Somebody out there who can give the meaning of PAGASA? You are right! PAGASA stands for Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration. Can you repeat the meaning of PAGASA, Grade 8? Yes, I've heard it. That is correct. PAGASA is an agency of our country mandated to provide protection to people against natural calamities. One role of meteorologists is to give us an update on the condition of the atmosphere. If you want to be like them and learn more about our lesson for today, you've got to listen well and be on the right track. I hope you could still remember the location of the PAR, because your next task is to pinpoint the precise location of the tropical cyclone. Are you ready to start tracking a typhoon, Grade 8? Okay, let's begin. Last Monday, I asked you to search for the tracking data of Typhoon Yolanda from November 6 to November 9, 2013. We will be needing this data in our activity for today. In this activity, you are going to track the path of Typhoon Yolanda using the given data. I will give you few seconds to prepare your materials like pencil, ruler, the map of the Philippines and vicinity, and lastly, we have the tracking data. So, let us start the discussion now, Grade 8. Are you ready? Okay. Before we start, I will read first the objectives of this activity entitled, "Where is it going?" Again, the title of the activity is, "Where is it going?" You are expected to track
the location of tropical cyclone or typhoons as it moves from day to day. Second, determine the path of tropical cyclone giving the latitude and longitude position. And lastly, you need to explain why Pag-asa regularly monitors when a tropical cyclone is within the Philippine area of responsibility. Okay, let's start now. Hold the map of the Philippines and vicinity. Your task is to fill out the dots and apply your skills in plotting the track of a tropical cyclone as it passes the PAR. Using the data in your assignment, plot the day-to-day location of tropical cyclone Yolanda on our map showing the Philippine area of responsibility. Let me help you in plotting the first 5 data. Let's begin on November 6, 2013 at exactly 6 p.m. in the afternoon. Typhoon Yolanda was eyed at 8.2 degrees north and 134.4 degrees east. Again, 8.2 degrees north and 134.4 degrees east. Now, put a dot on their intersection. Were you able to locate it, grade 8? Very good! Next, on November 7 at 12 midnight, the typhoon was located at 8.6 degrees north and 132.8 degrees east. Did you find their intersection? Good! Put a dot now. There you have it, point B. At 6 a.m. on November 7, Yolanda is already at 9.3 degrees north and 131.1 degrees east. Another dot on their intersection, grade 8. Are you still with me? Were you able to locate it? Okay, well done. Let us continue on November 7 at 12 noon. Yolanda was eyed at 10.2 degrees north and 129.1 degrees east. Place a dot on their intersection. Are you done? Terrific! Next, the typhoon was located at 10.6 degrees north and 127.0 degrees east on November 7 at 6 p.m. Did you see their intersection, grade 8? Place a dot now. Very good, students! Now it's your turn to plot the remaining data. I will give you 30 seconds to do this task. If you have queries or questions regarding our activity, feel free to send me a message at 0999-9919-005. Again, if you have queries regarding our activity, feel free to send me a message at 0999-9919-005. Are you done, grade 8? You are doing great. Now, connect the dots to track the cyclone from November 6, 2013 to November 9, 2013. Okay, there you have it, my dear grade 8 learners. The track of Tropical Cyclone Yolanda. Very good, young meteorologists. After tracking the path of Typhoon Yolanda, I want you to listen carefully about these questions and write your answers in your science activity notebook. Are you ready? Okay, let's begin answering. Question number 1. What is the local name of the super typhoon recorded and monitored by Pag-asa? Very good! It's Super Typhoon Yolanda. Question number 2. From what body of water did Super Typhoon Yolanda originate?
If your answer is Pacific Ocean, you are correct. Question number 3. On what day did Super Yolanda hit land? You are doing great. Super Typhoon Yolanda made landfall on November 8, 2013. Next question. When did Yolanda enter the Philippine area of responsibility? Good job, grade 8! Super Typhoon Yolanda entered the PAR on November 6, 2013. For the last question, listen carefully. Explain why Pag-asa regularly monitors a tropical cyclone when it is within the Philippine area of responsibility. Well done! Pag-asa regularly monitors the typhoon that enters the PAR so that Filipinos can be aware and be updated to weather forecasts and warn or alert them for an approaching typhoon. Was it easy, grade 8? If you got a perfect score, congratulations! The Philippines was struck by Typhoon Haiyan on November 8, 2013. When it finally entered the PAR, Pag-asa gave it a name Yolanda from its prepared list. It was the 23rd tropical cyclone for the year 2013 and the ninth that made landfall. Yolanda is the deadliest and most destructive typhoon to ever hit the Philippines. It was ranked 1 among the top 10 worst typhoons in terms of damage to properties, amounting to 93 billion pesos. Yolanda was the strongest tropical cyclone ever observed based on the 1-minute sustained winds of 315 kilometers per hour. Proceeding to the next part of this broadcast, you will gain more understanding on tracking a tropical cyclone. You are tasked to be a meteorologist working at Pag-asa. Your job is to track storms that enter the Philippine area of responsibility to inform the public of danger. Now, hold the map of the Philippines and vicinity. Use the latitude and longitude in the table provided for you. Look at the table. The first column is the month, day, and time the tropical cyclone was monitored. Second are the latitudes. The third column are the longitudes. Okay, young meteorologists, let us start tracking Typhoon Liwayway. Let us do it simultaneously. On September 1 at 8 a.m., the Typhoon Liwayway was eyed at 10.7 degrees north and 130 degrees east. Put a dot on their intersection. Next, on September 2 at 5 a.m., the typhoon was located at 14.6 degrees north and 126.3 degrees east. Did you find their intersection? Good! Put a dot now. Next, at 9 a.m. on September 2, Liwayway is already 17.3 degrees north and 124.8 degrees east. Another dot on their intersection point. Are you still with me, grade 8? Okay, let us continue. The fourth dot in our map meets at 18.8 degrees north and 124.1 degrees east. You made it right, grade 8. Moving on to the fifth dot that intersects on 20.7 degrees north and 124.8 degrees east on September 3, 2019 at 2 p.m. Amazing, grade 8!
Then, on September 4 at exactly 2 in the morning, the Typhoon Liwayway is already at 21.6 degrees north and 123.8 degrees east. Put a dot now. Did you find their intersection? Great! Now, plot the remaining data, grade 8. I will give you 30 seconds to do it. Again, if you have questions regarding this activity, feel free to send me a message at 0999-9919-005. Were you able to locate it, young meteorologist? Excellent! There you have it, the track of Typhoon or Tropical Cyclone Liwayway on your screen. Very good! Now, let us try to answer the guide questions in your module. Question number 1. What type of tropical cyclone existed on September 1, 2019? If your answer is typhoon, you are correct. Very good, grade 8. Question number 2. When and where did the tropical cyclone originate? Good job! The answer is on September 1, 2019 in Pacific Ocean. Question number 3. When did this tropical cyclone become a tropical depression? Excellent! The correct answer is September 1, 2019. Last question. Did it make a landfall in the Philippines? You are right! The correct answer is no. It did not make landfall in any part of the Philippines. If you were able to answer these questions correctly, I want you to tap your shoulder twice, then say, "Good job, self." Again, good job, learners, for that amazing performance in our activity. For the last activity, I will read a scenario, then afterwards answer the questions. Okay, here is the scenario. Grace goes to her school early in the morning. The security guard informs her that their classes are suspended because of a coming tropical cyclone in central Luzon. Here are the questions. Number 1. What will Grace do to know if the tropical cyclone is already in the country? Question number 2. What Philippine agency monitors and observes typhoons via radio satellite? Number 3. How does Grace prepare herself for tropical cyclone? Okay, grade 8, here are the possible answers. Grace must check by listening news in the radio or by watching weather forecasting in the television. Or she may check the website of Pag-asa to regularly monitor the tracking of typhoon. One way also to reduce the spread of fake news. That ends my discussion for today, grade 8. I hope you listened very well to our discussion. Now, let's wrap up today's lesson and remember the following concepts. PAR means Philippine Area of Responsibility. Pag-asa is an agency responsible for monitoring tropical cyclone occurrences in the Philippines. When weather report announce that the storm has entered the PAR, it means that it is still in the sea and has not yet fallen over land. It's time for the assessment now. Let us see if you gain knowledge from our discussion. Get your science notebook and your pen. Are you ready? As a reflection also, and real-life application of our topic for today, I want you to reflect with these questions. Number 1, since Philippines is usually hit by typhoons, what should you do to avoid or prevent accident or lessen the damages?
Then number 2, what are the 3 things you learn about this topic? Number 4, what are the 3 things that you found interesting about the topic? Then lastly, write one thing you want to learn more about this topic. Submit your answers to your subject teachers during the retrieval of modules. Time flies really fast. You've come this far, grade 8. I know that you've learned a lot in tracing the path of typhoons that enter the Philippine area of responsibility using a map and a tracking data. It really takes time and patience to learn all these things. Remember, grade 8, no pain, no gain. So keep learning. I hope you learn a lot today. Again, I am Sir Robin Bautista Hulipas, your science anchor teacher for today, saying, learning science is fun, awesome, and amazing. Goodbye, grade 8. Until next time. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan.
Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Good day everyone, especially our grade 8 learners. I am Mr. J.R.P. Duldulao, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. Today is February 17, 2021. Time check, it's already 2 o'clock in the afternoon. Before we begin, may I ask you dear students to bring out the following: notebook and pen for note-taking, Mathematics 8 Compendium pages 21 and 22, and your instructional support in Math 8 page 26 to 28. Hello, our dear students! Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 8. Please be reminded that you may ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at DEPED Tarlac Province. We will give answers to your questions at the end of the lessons. Please turn your compendium on page 21 with the topic Equivalences of Statements and its Contrapositive, and the converse and inverse of a statement. But before I proceed, let us have first a short review on our last lesson. Last meeting, Teacher Mary Jane Palara discussed about the converse, inverse, and contrapositive of an if-then statement. Always remember that when we talk about converse, it is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Inverse is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. The negation of statement is the opposite of the original statement. And contrapositive is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and conclusion of the conditional statement, then interchanging them. Let us have an example. Let us try this statement. If two angles are vertical, then they are congruent. What do you think is the answer for the converse, inverse, and contrapositive statement? The answer for the converse is, if two angles are congruent, then they are vertical. While under the inverse, if two angles are not vertical, then they are not congruent. And lastly, under contrapositive, if two angles are not congruent, then they are not vertical. Very good, everyone, and I'm happy to say that you could still remember our topic last time. Now, let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me? Let us start discussing equivalent statements. So what are equivalent statements?
Equivalent statements are statements that are written differently but hold the same logical equivalence. Again, equivalent statements are statements that are written differently but hold the same logical equivalence. So how is that? When a conditional statement and its contrapositive are either both true, both false, then they're called as equivalent statements. Again, when a conditional statement and its contrapositive are either both true or both false, then they are called as equivalent statements. Did you get it? Alright, so let us have an example. The given conditional statement is, if two angles have the same measure, then the angles are congruent. Again, if two angles have the same measure, then the angles are congruent. So what is its contrapositive? I know all of you mastered already on how to make contrapositive statements. So I'll be giving you 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. So what is your answer? Very good, that is correct. The contrapositive of the statement is, if two angles are not equal, then they do not have the same measure. Again, if two angles are not equal, then they do not have the same measure. And now, next question is, are the given conditional statement and its contrapositive both true or both false? Correct! They are both true. Therefore, they are considered as equivalent statements. How about this example? The given conditional statement is, if a number is divisible by 3, then the sum of its digits is divisible by 3. Again, the given conditional statement is, if a number is divisible by 3, then the sum of its digits is divisible by 3. What is its contrapositive? Your 10 seconds starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. What is your answer? Very good, that is correct. The contrapositive of the statement is, if the sum of the digits is not divisible by 3, then the number is not divisible by 3. Again, if the sum of the digits is not divisible by 3, then the number is not divisible by 3. Now, are the given conditional statement and its contrapositive both true or both false? Excellent! They are both true. Therefore, they are considered as equivalent statements. But how do we say so that they are both true statement? Simply because they give a true meaning and thoughts of the statements. For example, all numbers divisible by 3, the sum of the digits is divisible by 3. For example, 18. 18 is divisible by 3, and the digits of 18 are 1 and 8. And when we add 1 and 8, it is equal to 9, which is also divisible by 3. Understood? Alright. How about this conditional statement? If the three angles of a triangle are equal, then the three sides are equal. Again, if the three angles of a triangle are equal, then the three sides are equal. Kindly give its contrapositive. I'll give you again 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. What is your answer? Good job! The contrapositive of the statement is, if the three sides are not equal, then the three angles of a triangle are not equal. Again, if the three sides are not equal, then the three angles of a triangle are not equal.
Are the given conditional statement and its contrapositive both true or both false? Good job! They are both true. Therefore, they are considered as equivalent statements. Let us have another statement. If you have been to Manila, then you visited Mall of Asia. Again, if you have been to Manila, then you have visited Mall of Asia. What is its contrapositive? Again, I'll give you 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. So what is your answer? Very good. Your answer is correct. The contrapositive of the statement is, if you not visited Mall of Asia, then you have not been to Manila. Again, if you not visited Mall of Asia, then you have not been to Manila. Are the given conditional statement and contrapositive both true or both false? Perfect! They are both true. Therefore, they are considered as equivalent statements. Did you follow the process? Any questions? Alright, because of the outstanding performance you did, I guess, we're now ready to discuss our next lesson, which is the converse, inverse of a statement and biconditional statement. There are three important terminologies we need to discover here: the converse, inverse, and biconditional statement. Let us first unlock the converse statement. Converse is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Again, converse is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Did you get it? Alright, so let us have some examples. Statement number 1. If two lines intersect to form right angles, then they are perpendicular. Again, if two lines intersect to form right angles, then they are perpendicular. Let us determine its converse. Always remember, the hypothesis and conclusion of a statement should be reversed to make it its converse. Again, always remember, the hypothesis and conclusion of the statement should be reversed to make it as converse. So what do you think its converse? Very good! The converse of that statement is, if two lines are perpendicular, then they intersect to form right angles. Again, if two lines are perpendicular, then they intersect to form right angles. Now, will you try this one? If a shape is a triangle, then it is a polygon. If a shape is a triangle, then it is a polygon. I'll be giving you 10 seconds to answer. Are you ready? Okay, your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. So what is your answer? Very good. The converse of the statement is, if it is a polygon, then it is a triangle. Again, the converse of the statement is, if it is a polygon, then it is a triangle. That is how to make the converse of a statement. So any questions so far? I hope all of you followed our discussions. So now let us move on to inverse statement. Inverse is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. The negation of a statement is the opposite of the original statement. Again, inverse is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. The negation of a statement is the opposite of the original statement. Did you get it? To further understand what inverse is, let us have some examples. Example number 1.
If a figure is a square, then it is a parallelogram. Again, if a figure is a square, then it is a parallelogram. Always remember, you need to negate the hypothesis and the conclusion of the statement to make it inverse. Therefore, the inverse of the statement given is... Very good! That is correct. If a figure is not a square, then it is not a parallelogram. Again, the inverse of that statement is, if a figure is not a square, then it is not a parallelogram. Now, it's your turn to shine. Can you give me the inverse of this statement? If a shape is a triangle, then it is a polygon. Again, if a shape is a triangle, then it is a polygon. I'll be giving you 10 seconds again to answer. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. So what is your answer? Amazing! Your answer is correct. The inverse of the statement is, if a shape is not a triangle, then it is not a polygon. Again, if a shape is not a triangle, then it is not a polygon. Another one. Give the inverse of this statement. If you study hard, then you will pass. If you study hard, then you will pass. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. So what is your answer? Good job, everyone. Your answer is correct. The inverse of the statement is, if you don't study hard, then you will not pass. Again, if you don't study hard, then you will not pass. Any questions about the inverse of the statement? I hope all of you understand the difference of converse and inverse statement. Under conditional and converse statement, we have this biconditional statement. And what is biconditional statement? When a conditional and its converse are true, we can combine them as a true single biconditional statement. We can write a biconditional by joining the two parts of each conditional with the phrase if and only if. Again, when a conditional and its converse are true, we can combine them as true single biconditional statement. We can write a biconditional by joining the two parts of each conditional with the phrase if and only if. Let us have some examples of biconditional statements. Given the conditional statement, if two angles have the same measure, then the angles are equal. And the converse statement, if two angles are equal, then they have the same measure. Let us determine their biconditional statement. Always remember, we need to check first if the conditional and converse are both true, and if they both true, we need to use the phrase if and only if. Since the conditional and the converse statement are both true, we can combine them in a single biconditional statement. Therefore, the biconditional statement is, two angles have the same measure if and only if the angles are congruent. Again, two angles have the same measure if and only if the angles are equal. Now, try to figure out the biconditional statement of the following. Given this conditional statement, if a number is divisible by 3, then the sum of its digits is divisible by 3. Again, if a number is divisible by 3, then the sum of its digits is divisible by 3. And the converse statement is, if the sum of a number's digit is divisible by 3, then the number is divisible by 3. Again, if the sum of a number's digit is divisible by 3, then the number is divisible by 3.
Now, will you check if the conditional and converse are true? Are they true? Yes, very good. They are both true. So now, will you determine the biconditional statement? I'll be giving you 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. So what is your answer? Very good. Your answer is correct. A number is divisible by 3 if and only if the sum of its digits is divisible by 3. Again, a number is divisible by 3 if and only if the sum of its digit is divisible by 3. Let us continue. This is the given conditional statement. If the three angles of a triangle are congruent, then the three sides are equal. And the given converse statement is, if the three sides of a triangle are equal, then the three angles are congruent. Can you give me their biconditional statement? I'll give you 10 seconds to answer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. So what is your answer? Very good. That is correct. The biconditional statement is, the three angles of a triangle are congruent if and only if the three sides are equal. Again, the three angles of a triangle are congruent if and only if the three sides are equal. Do you understand now how to make biconditional statement? Alright, so do you have any questions? Always remember, to make the statement an equivalent statement, you need to check if the conditional statement and its contrapositive are both true or both false. Converse is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Inverse is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. The negation of a statement is the opposite of the original statement. And when a conditional and its converse are true, we can combine them as true single biconditional statement. We can write a biconditional by joining the two parts of each conditional with the phrase if and only if. Now, let us answer the drills from your instructional support. Please open your instructional support on page 26 to 28. The drills on pages 26 to 28 is composed of 10 items, focusing on determining the converse, inverse, and contrapositive of each statement. Then after that, another task is given, which is to determine whether the given converse, inverse, and contrapositive are both true or false. We start with question number 1. Listen carefully on the answers. Let us begin. The given statement in item number 1 is, if 3 points are collinear, then they are on a straight line. Again, if 3 points are collinear, then they are on a straight line. The answer for converse statement is, if 3 points are on straight line, then they are collinear, and this is a true statement. The answer for inverse statement is, if 3 points are not collinear, then they are not on a straight line. And this is also a true statement. And lastly, the answer for contrapositive statement is, if 3 points are not on a straight line, then they are not collinear, which is also a true statement. Now, continue answering items number 2 to 10 on your notebook or in a one-whole sheet of paper. If there are questions, feel free to ask on the comment section on our FB Live. Learners, feel free to ask assistance to your parents. To the parents, please guide our learners to answer their given activity. Thank you for your cooperation. I hope you learned a lot today. Again, I am Mr. Jerry P. Duldulao, your Mathematics 8 anchor.
Until next time! Alright, again, to all our grade 8 learners, if you have questions, feel free to type your questions on our comment section on our FB Live. And always tune in to our radio station, RTV Tarlac, Channel 26, every Monday and Wednesday for Grade 8 Mathematics. Again, I am Mr. J.R.P. Duldulao, your Mathematics 8 anchor teacher. Until next time, and God bless. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in! Professor on air and online! Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw mga kapantas natin dyan. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir James, ang inyong teacher broadcaster sa oras na to para sa asignaturang Filipino sa ika-8 baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw nito? Tiyak ko na handa na ang lahat para sa bagong akdang pampanitikan na talaga namang kagigiliwan at kapupulutan nyo ng aral. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula, kung may katanungan ay maaaring isend ang mga ito sa numerong 0950-300-1931 at ating sisikapan sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung hindi naman natin masagot, ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito offline. So, kung gayon ay pumeso na sa pinakakomportableng upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. At ngayon, dadako na tayo sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito. Atin munang balikan ang naging talakayan natin noong isang araw. Handa na ba kayo? Ano nga ba ang kahulugan ng sanaysay? Ang sanaysay ay isang akdang pampanitikan kung saan inilalahad ng manunulat ang kanyang sariling opinyon, kuro-kuro at ideya sa isang napapanong issue o paksa. At alam nyo ba na may dalawang uri tayo ng sanaysay? Ang formal at informal. Ano naman kaya ang kahulugan ng formal at informal? Ang informal na sanaysay ay tumatalakay sa seryosong paksa at nangangailangan ng masusing pag-aaral at malalim na pagkaunawa sa isang paksa o napapanong issue. Ang di formal sanaysay naman ay tumatalakay sa mga paksang karaniwan lamang at magaan sa paksang pang-araw-araw at personal. Isang palakpak naman dyan mga kapantas! Ngayon natitiyak kong handa na kayo para sa ating bagong talakayan sa araw na ito. Ngunit, bago tayo dumako sa maikling kwentong pag-aaralan, ay marapat lamang bigyan muna natin ng pakahulugan ang maikling kwento. Ano nga ba ang kahulugan ng maikling kwento? Ayon kay Edgar Allan Poe, ang maikling kwento, nakilala natin si Edgar Allan Poe bilang ama ng maikling kwento sa Ingles. Ano kaya ang kahulugan ng maikling kwento ayon kay Edgar Allan Poe? Ang maikling kwento ay isang akdang pampanitikang likha ng guni-guni at bungang isip ng mayakda na maaring hinango sa isang tunay na pangyayari sa buhay. So kadalasan ng mga maikling kwento ay mga makatotoong pangyayari. So, sino sa inyo ang nakasubok na ng magpalipad ng saranggola? Yan! Marami sa atin nasubukan na natin magpalipad ng saranggola. Meron nga bang kinakailangan na pamantayan sa pagpapalipad ng saranggola?
Tama ang iyong kasagutan. Sa pagpapalipad ng saranggola, kinakailangan natin ng mahabang pasensya kasi hindi naman kaagad lumilipad ang ating saranggola. At kapag ito'y lumipad na, kinakailangan tignan natin tong mabuti dahil ito'y sumasama lamang sa hangin. Dahil ito ay maaring bumagsak at masira. Ngayon, tingnan natin ang susunod. Sino kaya ang nasa larawan na yan? Yan. So, siya ang aking tatay. Siya ang nagpalaki sa akin. Siya isang mabait, masipag, at masunurin na tatay sa aming lahat. So, siya ang nagpalaki sa amin. Kung ano ko ngayon, dahil sa aking tatay. Pero ang aking tatay ay sumakabilang buhay na. Pero ang kanyang mga aral ay nananatili sa aking puso't isipan. So, mga kapantas, maaari niyo bang pakilala sa akin ang inyong mga tatay? Tama, mga kapantas! May tatay na mabait, may tatay na masungit, may tatay na nakakatakot dahil sa pagdisiplina. Pero higit sa lahat, meron tayong tatay na handang magsakripisyo para sa kanyang mga anak. Ngayon, dadako tayo sa ating kwentong pag-aaralan. Alam ko naman na handang-handa na kayo. Ngunit bago tayo dumako sa ating kwento, nais ko munang pagnilayan ninyo. Habang kayo ay masaya nakikinig sa ating kwento, nais ko sagutin ninyo ang katanungan na ito. Bakit mahalagang makinig tayo sa payo ng ating mga magulang? Ang inyong kasagutan ay aking babasahin bago matapos ang ating oras. Kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating pagsusulit, hinihikayat ko kayo na makinig ng mabuti sa ating talakayan sa araw na to. Ngunit bago tayo dumako sa maikling kwento, ating pag-aralan ay marapat lamang na tingnan natin kung ano nga ba ito. So, ang kwento natin sa araw na to, Saranggola ni Efren Reyes Abueg. Rading, Pakito, Nelson, pakinggan ninyo ang kwentong ito. May isang lalaking 8 taong gulang. Humiling siya sa kanyang ama ng isang goryon. Anak, ibibili kita ng kawayan at papel. Gumawa ka na lamang ng saranggola, wika ng kanyang ama. Hindi ako marunong, tatay. Sabi ng kanyang anak. Madali yan, tuturuan kita, sabi ng ama at tinapik sa balikat ang kanyang anak. Bumili nga ito ng papel at kawayan at tinurang gumawa ng saranggola ang anak. Tatay, ibili mo nga ako ng goryon, sabi uli ng bata sa ama. Anak, pag-aralan mo na lamang magpalipad ang saranggolang mataas, madadaig mo ang taas at tagal ng lipad ng goryon. Nais ng bata sa kanyang ama. Kinantsawan ako sa bukid, tatay. Anang bata. Anak, daw ako ng may-ari ng kaya sa isang istasyon ng gasolina sa bayan. Bakit daw kailit ng saranggola ko? Nagtawa ang ama at tinapik na naman sa balikat ang kanyang anak. Tinuruan nga ng ama ang bata ng higit na mataas na magpapalipad ng saranggola. Pati na ang pagpapatagal niyon sa kalawakan. Nalagpasan nga ng saranggola niya ang ilang goryon. Ang iba naman, goryon na lumilipad ng pataka-taas-taas ay nalagutan ng tali at nagsibagsak, bali-bali ang mga tadyang wasak-wasak. Minsan sa pagpapataas ng lipad ng kanyang saranggola, napatid ang tali niyon. Umalagwa ang saranggola, hinabol nilang ang magamayon at nakita nilang nakapamasid sa isang balag. Tignan mo, hindi nasira ang nagmamalaking wika ng ama. Kung goryon yan, nawasak sa dali ng laki. Kaya tandaan mo, ang taas at tagal ng pagpapalipad ng saranggola ay nasa husay, ingat at tiyaga. Kaya malaki ay madali nang tumaas, pero kung nasa taas na, mahirap nang patagalin doon at kung bumagsak, laging nawawasak. Nakalimutan na ng batang yun ang tungkol sa saranggola. Nang maging 14 anyos siya, may iba na siyang hilig. Ang damit, sapatos, malaking baon sa eskwela, pagsama-sama sa mga kaibigan. Anak, 2 sapatos na lamang gagamitin mo sa pasukang ito. Kung masira, saka na papalitan. Magtitipid ka rin sa damit at huwag kang gasta ng gasta. Hindi madaling kitain ng salapi, paggunita ng kanyang ama. Kawawa nga ako, tatay, katwiran ng bata.
Anak nga ako na may-ari ng istasyon ng gasoline machine shop sa bayan natin, pero ang itsura ko, para na akong anak ng pobre. Disente ka naman. Malinis ang damit mo. Gusto ka sa gamit sa eskwela at gusto rin sa pagkain. Hindi dapat sobra sa pangailangan ng isang batang katulad mo. Hindi natututuan ng pagtitipid. Hindi naunawaan ng bata ang paliwanag ng ama at nagkaroon siya ng hinanakit dito. Tinipid siya sa lahat ng bagay, hinigpitan sa pagsama-sama sa mga barkada at madalas pinatatao sa istasyon ng gasolina at pinatutulong sa machine shop kung araw ng walang klase. Pinahirapan talaga ako ni tatay. Puno ng hinanakit ang tinig ng pagsumbong ng bata sa ina. Kaisa-isa pa naman akong anak, ang turing niya sa akin parang ampon. Hindi totoong sinasabi mo anak, malumanay na sansala ng kanyang ina sa paghihinakit niya sa ama. Alam mo, mataas ang pangarap niya sa iyo. Bakit? Ano ang gusto niya para sa akin? Ibig niyang maging mahusay kang inhinyero. Hindi na kumibo ang bata at hindi na rin napawi ang hininakit niya sa ama. Gayunman, hindi makapaghimagsik dito. Iginagalang niya ito at pati ang kanyang ina. Nang 18 na siya, napagkaisa ng kanyang mga barkada na kumuha sila ng commerce. Mabuti yon, magsasama-sama tayo sa isang universidad. Mungkay ng isa lamang nilang magkakaibigan. Pumayag siya, ngunit nang kausapin niya ang ama, tumutol ito. Inoobserban kita anak, hindi mo hilig ang commerce. Palagay ko mechanical engineering ang bagay sa iyo. Tanungin mo ang iyong ina. Masama man ang loob, sumangguni pa rin siya sa ina. Hindi sa kinakampihan ko ang iyong ama anak, pero sa tingin ko, engineering nga ang bagay sa iyo. May machine shop tayo, sino ba ang magmamana niyon kundi ikaw? Nasunod ang kanyang ama at napilitan siyang tumuwilag sa kanyang barkada. Napag-isa siya sa pag-aaral sa lungsod at ngayon binata na siya. Hindi na hinanakit kundi paghihimagsik sa ama ang kanyang nadarama. Ayoko na mag-aral, inay. Sabi niya sa kanyang ina nang dalawin ito sa dormitoryo. Tipid, pagtitiis, kahiyan lamang dinaranas ko rito. Bakit ako ginagano ni itay? Gusto ba niya akong pahirapan? Pinayapa ng kanyang ina ang kanyang kalooban. Magtiwala ka sa amin, anak. Wala kaming gagawin ng iyong ama, kundi makabubuti sa iyong inaharap. Makabubuti ba sa akin magbukang basahan at magdildil ng asin? Makakabuting matuto kang magtiis. Pagkatapos mo naman ng pag-aaral at matagumpay ka sa hanap buhay, magiging magaan sa iyo ang lahat. Bakit kailangan ko magtagumpay? Hindi ba't ipamamana niyo sa akin, itay, ang ating kabuhayan? Totoo yan, anak. Pero paano mo mapaunlad ang ating kabuhayan kung hindi mo alam ang hirap sa pagtatayo niyan? Hindi maintindihan ng binata ang sinabi ng kanyang ina. Subalit, naisip niyang makapagtitiis pa siya. Isinubsob na lamang niya ang ulo sa pag-aaral. Nakatapos naman ng ininyera ang binata. Hindi siya pangunahin sa klase, ngunit sa pagsusulit sa gobyerno, nakabilang siya sa pangunahin ng unang 20. Ngayon anak, bibigyan kita ng 50 piso. Bibigyan kita ng 50,000 piso. Gamitin mo sa paghahanap buhay, sabi ng kanyang ama nang makuha niyang lisensya bilang mechanical engineer. Namangha siya. Akala ko, ako nang hawak ng ating machine shop pagkatapos ng pag-aaral. Nawika niya sa ama. Bata pa ako anak. Kaya ko pa mag-asikaso ng hanap buhay na yan. Saka ibig ko, magpundar ka ng sariling negosyo. Bakit pa itay? Mayroon na tayong negosyo. Mabuti na yung magkaintindihan ka, makatindig ka sa sarili mong mga paa. Tinanggap niya ang halagang pinagkaloob ng ama, humiwalay na rin siya ng tirahan sa mga magulang. Alam ko malaking hinanakit mo sa iyong ama. Gayunman, ibig kong isaisip mo ang kinabukasan mo ang lagi niyang inaalala. Ngunit may laso na sa kanyang isip. Hindi na siya naniniwala sa sinasabi ng kanyang ina. Naging lubos ang paghihimagsik niya sa kanyang ama. Nagtayo siya ng isang machine shop sa dulo ng kanilang bayan. Agad-agad siyang pinasadya ng kanyang ama. Bakit hindi pa sa 2 bayan ka nagtayo ng machine shop? Magkukumpentensya pa tayo rito. Akala ko ba'y bahala na ako sa aking buhay, itay? Natigilan ng kanyang ama, saka na pa ilang-ilang. Nag-iwan pa ito ng salita bago lumisan. Kung sa bagay, mabuting magturo ang karanasan. May 1 taon din nagtiyaga ang binata sa pamamahala ng kanyang maliit na machine shop sa dulong bayan. Kakaunti ang kanyang mga parokyano dahil higit na malaki ang shop ng kanyang ama at mahusay ang mga tauhan nito. Nagkautang tuloy siya ng 12,000 sa mga kinukunan niya ng materyales. Nang hindi siya makabayad, inilit ang mga makinang kanyang ginagamit.
Nabigyan na kita ng pangumpisang puhunan. Hindi ka sumunod sa mungkay ko na umiwas ka sa kompetisyon. Subukin mo nang maghanap ka ng puhunan sa sarili mong pagsisikap. Noong nagsiklab ang binata, nakalimutan niya ang paggalang sa mga magulang. Dumabog siya sa harap ng ama. Ano klase kayong ama? Bakit niyo tinitis ang inyong anak? Kasiyahan ba ninyong makitang nahihirapan ako? Hindi ba kaya may mga magulang ay para gumaan ang buhay ng mga anak? Ang ikagaga ng buhay ng mga anak ay wala sa magulang, kundi nasa mga itinuturo nila sa mga ito. Nagkahiwalay ng landas ang mag-ama. Naglayas ang binata nang hindi man lamang nagpaalam sa kanyang ina. Nagpalipat-lipat kung saang-saang trabaho hanggang nagkaroon ng 5 taon. Nakaipon siya ng 10,000 piso at nakabili ng malit na machine shop. Kumontrata siya ng paggawa ng tambutso sa isang auto assembler at kumita siya ng malaki. Sa loob ng 3 taon, gumawa rin ng machine shop niya ng mga partes ng kotse. Ang dugo ay dugo, anang kasabihan. Kaya dinalaw na ang lalaki ng kanyang may edad ng ina. Isang araw, dumating ito sa kanilang bahay. Gaya ng dati, may pasalubong sa 3 apong lalaki. Ibig nang itay mong makita ka ang kanyang mga apo. Pero hindi siya makadalaw dahil sa inanakit mo, sabi ng kanyang ina. Kinalimutan ko na, inay, na nagkaroon ako ng ama. Umiyak ang kanyang ina. Kung gayon, baka hindi na tayo magkita, anak. Nawika nito bago umalis. Sa tindi ng hinanakit, hindi pa rin niya pinagbigyan halaga ang bulalas na iyon ng kanyang ina. Nagpakugumon siya sa trabaho, naghanap pa ng mga bagong kontrata hanggang sa loob ng 2 taon. Kilala ang kanyang machine shop sa Pasay. Isang araw, hindi niya dinatnan ng kanyang asawa at 3 anak sa bahay. Nasaan sila? Usig niya sa katulong. Umuwi sila sa probinsya. Patawarin daw ang inyong ama. Umuwi uli? Bakit? Lagi ba sila roon? Tumango ang tinanong na katulong. May dalawang regular silang nagpupunta roon. Dinadalaw ang inyong matanda. May puot na sumiklab sa kanyang dibdib. Nanlambot siya sa galit. Ngunit sa pagkaunawang patatawarin ng kanyang ama, nagbalik sa kanyang isip ang masasayang sandali sa piling nito. Nagunita niya ang pagpapalipad nila ng saranggola. Wala sa laki ng saranggola ang pagpapalipad at pagtataas niyon. Nasa husay, tiyaga at ingat. Magdamag siyang hindi mapalagay. Lagi niyang iniisip ang sinasabing yun ng kanyang ama. Kinabukasan, sakay ng kotse, nagbalik siya sa bayang Sinilangan. Patay na siya! Bulalas ng kanyang asawang umiyak sa kanyang dibdib. May nabugnos na muog sa kanyang puso. Nahalinin ng pagsisisi ang inanakit. Nilapitan niya ang ina at sa pagkakayakap dito, umiyak siya ng marahan. Kasamang nagdadalamhati ang lahat ng himaymay ng kanyang laman. Huwag kang umiyak. Namatay siya nang walang hinanakit sa'yo. Anas ng kanyang ina. Walang hinanakit? Oo, anak. Dahil natupad niyo ang pangarap niya. Nasa itas ka na at sabi niya sa akin, pati sa asawa mo, nakatitiyak siya na makakapanatili ka roon. Nang lapitan niya ang kabaong ng ama at tunghayan ng mga labi nito, parang lumandag ang kanyang puso at humilik sa pisngi ng yumao. Kasunod niyon, nagunita na naman niya ang pagpapalipad nila ng saranggola. Wala sa laki ng saranggola ang pagpapalipad at pagpapatagal niyon sa taas. Hayaan mo, turuan kita, paliwanag ng ama. Reding, Pakito, Nelson, tandaan ninyo ang kwentong yan. Kwento namin yan ng inyong namatay na lolo. Kwento naming dalawa. At dyan nagtatapos ang kwentong saranggola ni Efren Reyes Abweg na talaga namang kapupulutan ng aral at ng mga mag-aaral. Sa kwentong ito ay nalaman natin ang pagmamahal ng ating mga magulang ay walang hanggan. Kaya nilang magsakripisyo para sa ikakabuti natin. Walang magulang na naghahangad ng ikasasama ng kanyang anak. Maring sa kwento ay naging matigas ang puso ng kanyang ama. Pero sa bandang huli, napagtanto ng anak na lalaki na ang lahat ng sinabi ng kanyang ama ay para sa kanyang ikabubuti. Lahat naman ng magulang natin. Wala tayong magulang na hinahangad nilang ikakasama ng anak nila. Kaya nga pilit tayong pinag-aaral ng ating mga magulang. Kasi yun ang punto nila sa buhay. Yun ang pinaka layunin nila, ang matulungan ang kanilang mga anak. Kasi nga, ang pagmamahal nila ay talaga naman hindi matatawaran. So mga kapantas, ngayon, sino-sino kaya mga tawon sa kwentong ating tinalakay? Sige nga, bigyan nyo nga ako mga kapantas. Tama! Yung kanyang
Ang ama sa kwento, ang ina na may pagmamahal sa kanyang anak na gumagawa ng paraan para magkaayos silang mag-ama. At yung batang anak hanggang siya'y tumanda, si Rading, si Pakito, yan ang mga tauhan natin sa kwento. Ano kaya sa tingin nyo ang layunin ng may akda sa kwentong Saranggola? Ano kayang nais ipabatid sa atin ng may akda? Tumpak ang inyong kasagutan na naman dahil ang layo na may akda ay ipamulat sa lahat ng mga tao na ang tagumpay sa buhay hindi natatamasa sa isang aksyon lamang. Tama nga naman, wala sa posisyon natin ngayon na pagkagising natin successful na tayo. Ang tagumpay ay kinakailangan nito ng masidhi, kailangan nito ng preparasyon. Walang nagtatagumpay sa isang gabi lamang. Unless ginawa mo ito sa hindi magandang paraan. Mas maganda na maging matagumpay ka kasi alam mo, pinagpaguran mo yan. Ginawa mo yan, binigay mo yung best mo. So, kaya nga ang kanyang ama, ano bang nais ng kanyang ama? Makita niya ang kanyang anak na maging matagumpay. Gusto niya, daanan muna ng kanyang anak ang kanyang mga dinaanan. Para kahit papano, mabigyang importansya ng anak kung ano ang meron siya. Ano naman kaya ang tema, mga kapantas? Ano kaya ang tema ng kwento natin sa araw na to, mga kapantas? Sa tingin niyo anong tema? Tama! Ang tema natin ay tungkol sa pag-ibig o pagmamahal ng ating mga magulang. Lalong-lalo na ang pagmamahal ng isang ama sa kwento natin na hindi may pagpapalit ng kahit anumang salapi. Tama naman yan. Kahit ang ating mga magulang pag silang nagmahal sa atin, di ba mga nanay natin, lalo na tayong mga anak, di ba? Pag-uwi natin, madatatnan natin sa ating mga bahay, may mga pagkain dyan, nakahanda si nanay, naghahanda si tatay. Kasi ganun tayo kamahal ni nanay at ni tatay. Handa silang magsakripisyo para sa atin, handa nilang ibigay mga pangangailangan natin. Kaya nga, marapat lamang na ngayon mga kapantas, mas may siguro na yakapin natin si nanay, yakapin natin si tatay, at iparamdam natin sa kanila kung gaano sila kahalaga sa mundong ibabaw. Kasi katuloy nga sa kwento, nasa huli ang pagsisisi ng ating tauhan. Kasi nga, nang napatawad na niya ang kanyang ama, pero, nang dinatnan niya sa bahay, patay na ito. Kaya nga, habang meron tayong pagkakataon, mga kapantas, mga listeners natin, iparamdam natin ang pagmamahal sa kanila. Kung ikaw naman ang anak na lalaki, mga kapantas, magagalit ka pa sa pagdidisiplina ng ama sa kwento? Mahusay! Hindi dapat tayo magalit. Kasi nga naman, ang pinakapunto lamang kung bakit dinidisiplina ng pangunay ng ama ang kanyang anak, para maitama, para malaman niya ang katotohanan ng buhay. Na hindi lagi ay masaya, na hindi lagi nakakaangat ka. Parang saranggola, di ba? Sa saranggola, hindi naman kabitaw mo sa saranggola, agad nasa taas na yan. Kailangan mo munang galaw-galawin ang sinulid para maipakita mo, maparamdam mo sa saranggola mo mismo, nalilipad talaga siya. Ngayon, pag nasa taas na siya, titingnan mo siya, di ba? Titingala ka. Matuto tayong tumingala, matuto tayong tumingin sa mga bagay na pinapahalagan natin. Parang ang saranggola. Sa disiplina, dapat nating, kung pinapagalitan ka ni nanay, pinapagalitan ka ni tatay, huwag kang magalit. Kasi ginagawa lamang nila to kasi mahal ka nila. Hindi sila naghahangad ng ikakasama mo. Yun lamang ang pinakapunto natin dito. Ano kayang kaisipang nais ipapatid sa atin ng mga kapantas? Ano kaya ang nais ipapatid sa atin ng mayakda? Sa kasabihang, ang buhay ay parang saranggola. Ayon sa kwento, ang buhay parang saranggola. Tama, ang buhay parang saranggola. Minsan nasa taas ka, minsan nasa mababa ka. At darating ang punto na may malakas na hangin na magpapababa sa'yo at magkakalasog-lasog ka. Parang ang buhay natin yan. Minsan tayo ay nasa taas, minsan tayo ay nasa mababa. Ngunit ang pinakamahalaga is kaya nating pahalagan ang mga bagay na meron tayo. At matuto tayong tumingin kung saan tayo nagmula. So, yan ang ating mga ngayon mga kapantas, ano kaya ang estilo ng pagkakasulat ng ating mayakda? Ano kaya ang estilo niya? Tama mga kapantas, ang ginamit niyang estilo ay kinuha niya ang ating emosyon. Yan, sa gamit ang emosyon, dahil nga namatay ang kanyang tatay, di ba? So nakapukaw ng attention natin yung pagkakamatay ng kanyang tatay. Ginamit ng mayakda ang emosyon para tangkilikin natin ang kanyang ginawang maikling kwento. Kung ang guryon, kaya kasabihan nito mga kapantas, kung guryon ay nawasak dahil sa laki, kaya tandaan mo, ang taas at tagal ng pagpapalipad ng saranggola ay nasa husay, ingat at tiyaga. Tama, nasa husay natin. Kasi nga, hindi ka naman kaagad makakapagpalipad ng saranggola ng ganun ng kabilis, na kaagad nasa taas na. No, hindi kaagad yon mga kapantas. Kailangan mo muna ng tiyaga. Kailangan mo muna magbilad sa mainit na araw. Kailangan mo munang magsakripisyo. Kailangan mo muna
At ano kaya yung aral? Mahusay mga kapantas. Ang aral ay lagi nating mahalin ang ating mga magulang. Yan, pahalagan natin ng ating mga magulang. At kung sinesermonan man tayo, pinapagalitan man tayo ni tatay, ni nanay araw-araw, okay lang yan mga kapantas. Kasi nga, lagi ko sinasabi sa inyo, hindi naghahangad na ikakasama ninyo ang inyong mga magulang. Lagi lamang ikakabuti nyo. At yan, nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Naway marami kayong natutuhan mula sa kwento natin na saranggola ni Efren Reyes Abweg. At muli, ako si Sir James, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino. Lagi natin tandaan mga kapantas, walang dinilig sa lupa. Walang ligay sa lupa na hindi dinilig sa luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay susi para sa magandang kinabukasan. So, paalam! Hanggang sa muli! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or
hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Ani T. Salvador, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagsusuri ng kwentong buhay ng mga taong inilaan ang malaking bahagi ng kanilang buhay para sa pagboboluntaryo. Handa na ba kayo sa ating aralin sa hapong ito? Maraming salamat sa mga sumagot ng opo, sila ay handa na. Kung gayon, ating ipagpatuloy ang ating nakaraang leksyon tungkol sa ikalawang markahan, Module 4. Ito ay ang pakikilahok at volunteerismo. Bago natin simulan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin ang tungkol sa halaga ng pakikilahok at volunteerismo sa pag-unlad ng lipunan at mamamayan. Magbibigay ako ng ilang katanungan upang malaman kung inyo pang natatandaan ang ating aralin. Maaari kayong sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating FB Live sa comment upang aking mabasa ang inyong mga kasagutan. Unang katanungan: kanino nagmula ang antas ng pakikilahok? Uulitin ko ang tanong. Kanino nagmula ang antas ng pakikilahok? Ayan, ang sagot ni Kath mula sa Ramos High School ay Sherry Ernstins. Mahusay. Tama, ito ay si Sherry Ernstine. Sa kanya nagmula ang antas ng pakikilahok. Ngayon, isa pang katanungan ang aking ibibigay. Maghanda na kayo sa pagsagot. Ano ang tinutukoy na 3 T na dapat makita sa pakikilahok at volunteerismo? Uulitin ko, ano ang 3 T na tinutukoy na dapat makita sa pakikilahok at volunteerismo?
Wow, ang galing! Ang daming sumasagot sa ating FB Live. Tama ang inyong mga sagot. Basahin natin ang sagot ni Timothy. Ang sabi niya, time, talent, at treasure. Mahusay. Tama. Ang tatlong T na tinutukoy na dapat makita sa pakikilahok at volunteerismo ay ang time, talent, at treasure. Naniniwala ako na inyong natatandaan ang mahalagang punto na ito sa ating nakaraang paksa. Ngayon ay sigurado na ako na kayo ay handa na sa ating panibagong aralin. Simulan na natin ang pagtalakay. Mahilig ba kayong makinig ng kwento? Naitanong ko ito sapagkat katulad ng nauna ko nang sinabi, ang pag-aaralan natin sa hapong ito ay kwento ng ilang tao na inilaan ang sarili sa pagboboluntaryo. Ang talambuhay ng mga personalidad na ating tatalakayin sa hapong ito ay tungkol sa volunteerismong ginawa nina Mother Teresa at Efren Geronimo Peña, Florida. Pakinggan ninyong mabuti ang aking ilalahad na kwento, sapagkat ang mga kaalaman na inyong matututunan dito ay magagamit ninyo sa ating gawain pagkatapos ng ating talakayan. Kung handa na ang lahat, ay atin nang simulan. Unahin natin ang kwento ni Mother Teresa. Si Mother Teresa, o kilala bilang si Agnes Goncia Boyajiu, o minsan ito rin ay binibigkas bilang Agnes Gongjay Boyajiu. Siya ay pinanganak noong August 26, 1910 sa Skopje, Albania. Ang Skopje, Albania ay kasalukuyang makikita sa hilaga ng Macedonia. Siya ay nag-aral sa Irlanda at nakapagturo sa Calcutta, India. Isang gabi, habang siya ay nakasakay sa isang tren, narinig niya ang isang tinig na nagsasabing iwanan niya ang kanyang kinaroroonang kumbento upang tulungan ang mga maralita. Habang nasa Calcutta, nakasuot siya ng sari at nakatapak sa pinakamahirap na puok. Noong 1948, pinahintulutan siya ng simbahang Katoliko na magtatag ng isang bagong samahan ng mga madre, ang Misyonera ng Kawang Gawa o kilala bilang Missionaries of Charity. Si Mother Teresa ay isang madreng Katoliko na nakilala bilang isang buhay na santo nung siya ay nabubuhay pa. Sa loob ng 30 taon, kasama ang kanyang mga madre, nakapagsagip si Nanay Teresa o Inay Teresa ng mga sanggol mula sa basurahan. Nag-alaga ng mga ketongin at nag-alaga ng may mga karamdaman at malapit ng mamatay. Pagsapit ng 1979, nagkaroon ang kanyang samahan ng 200 sangay sa buong mundo. Biniyayaan siya ng gantimpalang Nobel para sa kapayapaan. Ang gantimpalang Nobel ay iginagawad taon-taon
sa mga taong may mahusay na mas para sa mga taong mahusay. Ito ay ang mga nilalang na nakapag-ambag ng kanilang mga katalinuhan, talento sa iba't ibang larangan, tulad ng agham, medisina, panitikan, kapayapaan, at marami pang iba. Nagustuhan nyo ba ang una nating kwento? Ngayon naman ay pakinggan ninyo ang kwento ng volunteerismo ni Efren Jeronimo Peña Florida Jr. Si Efren Jeronimo Peña Florida ay ipinanganak noong March 5, 1981. Siya ay pangalawang anak nina Efren Peña Florida Sr. at Lucila Jeronimo. Nagtapos si Peña Florida ng elementarya at sekundarya sa tulong ng scholarship at tulong pinansyal, at nagkamit siya ng ilang parangal at gawad sa klase. Taong 2000, nagtapos siya sa San Sebastian College Recoletos de Cavite ng degree sa teknolohiyang pang-computer na may mataas na karangalan. Ipinagpatuloy niya ang kanyang ikalawang kurso sa Cavite State University, kung saan natapos siya bilang isang cum laude noong 2006 sa kursong Mataas na Edukasyon. Nang siya ay 16 na taong gulang, itinatag ni Peña Florida ang grupo ng kabataan sa kanyang mataas na paaralan, na may layuning ilayo ang atensyon ng mga mag-aaral sa mga gang sa kalye at komunidad, at tungo sa pagbubuo ng lipunan at pag-unlad ng sarili. Sumali ang iba pang mga kaklase at pinangalanan nila ang kanilang grupo na Dynamic Teen Company. Ang Dynamic Teen Company ay nagsimula bilang isang friendship club na may isang layunin ng pagbibigay ng mga kabataan, proyekto ng kamalayan, talento, at pag-unlad sa mga gawain at serbisyo. Iminungkahi ng Club 8586, ito ay ang grupo ng mga kabataan na sumagot sa pag-aaral ni Efren noong elementarya at high school. Iminungkahi ng Club 8586 si Peña Florida para sa bayani ng CNN. Nang matapos ang pagsasala sa mga nominado, napili ng Blue Ribbon, ito ay ang panel ng CNN. Napili si Peña Florida bilang isa sa 28 mga bayani ng 2009. At noong November 22 ng parehong taon, hinirang siyang bayani ng taon ng CNN para sa taong 2009. Kalakip ng parangal ay ang salapi upang ipagpatuloy ang kanyang gawain sa Dynamic Teen Company. Pinasimulan din nila ang ideya ng Silid-Aralan Kariton. Sa ngayon, ito ay ang Kariton DTC Silid-Aralan.
Sila ay nagtuturo sa mga pangunahing pagbabasa at pagsulat ng mga bata sa kalye. Napakinggan ninyo ang kwento ni na Mother Teresa at Efren Peña-Florida Jr. na nagbigay sa atin ng inspirasyon at hamon upang tumugon sa tawag ng pakikilahok at volunteerismo. Mula sa kwentong ating tinalakay, nalaman natin na ang pakikilahok at volunteerismo ay ginagawa ng isang tao hindi lamang para makatulong kung hindi upang mapagbuti niya ang kanyang sarili. Higit pa dito, ang gawang volunteerismo ay malaki ang epekto sa lipunan at sa mga tao na nagawan ng kabutihan. Hindi ito malilimot sa pagdaan ng panahon, lalo na kung ang pakikilahok at volunteerismo na ginawa ng isang tao ay pinaglaanan niya ng kanyang buhay. Lagi nating tatandaan na sa ating lipunang ginagalawan, ang bawat tao ay may pananagutan na magbahagi sa kanyang kapwa, at dahil dito ay naitataas natin ang dignidad ng ating kapwa. Nagkakaroon ng saysay ang ating buhay kung ito ay gagamitin natin ng may kabuluhan sa araw-araw nating pamumuhay. Katulad ng mga kwentong inyong napakinggan, ang pagbobolontaryo ay napakalaki ng maitutulong upang mabago at mapabuti ang buhay ng mga tao sa ating paligid at maging ng lipunang ating ginagalawan. Nawa ay maging inspirasyon sa inyo ang kwento ni Mother Teresa at Efren Peña-Florida Jr. Sana ay marami kayong napulot na aral mula sa ibinahaging kwento sa inyo. Upang tayahin ang inyong natutunan, kumuha kayo ng papel at isulat ang inyong pangalan at section. Para sa ating panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. So, isusulat nyo lang ay ang titik ng tamang sagot. Unang katanungan: kaninong kwento ng volunteerismo ang inyong napakinggan? Ulitin ko, kaninong kwento ng volunteerismo ang inyong napakinggan? A. Sarah G. at Mateo G. B. Mother Teresa at Efren Peña-Florida. C. Gina Lopez at Manny Pacquiao. D. Catriona Gray at Efren Reyes. Ikalawang tanong: saan narinig ni Mother Teresa ang tinig na nagsasabi na tulungan niya ang mahihirap? A. Tren. B. Bus. C. Eroplano. D. Barko. Ikatlong katanungan: ano ang isa sa mga palatandaan ng pakikilahok at volunteerismo? A. Pagmamahal, malasakit at talento. B. Panahon, talento at kayamanan. C. Talento, panahon at pagkakaisa. D. Kayamanan, talento at bayanihan. Ikaapat na katanungan:
Tiyak na makakamit ng lipunan kung ang bawat isa ay magsasagawa ng A. Pag-unlad, B. Pagkakaisa, C. Pagmamahalan, D. Kabutihang panlahat. Ulitin natin ang ika-4 na tanong. Tiyak na makakamit ng lipunan kung ang bawat isa ay magsasagawa ng pakikilahok at volunteerismo. A. Pag-unlad, B. Pagkakaisa, C. Pagmamahalan, D. Kabutihang panlahat. At para sa huling katanungan, number 5. Ito ay ang grupo o pangkat na binuo ni Efren Peña-Florida Jr. na ang layunin ay ilayo ang atensyon ng mga mag-aaral sa gang sa kalye at pagbuo ng lipunan at pag-unlad ng sarili. A. Dynamic Group Company, B. Dynamic Teen Company, C. Dynamic Squad Company, at D. Dynamic Crew Company. Ngayon ay atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay B. Sa ikalawang bilang ay A. Sa ikatlong bilang ay B. Sa ika-4 na bilang ay D. Sa ika-5 bilang ay B. Kung kayo ay nakakuha ng 4 hanggang 5 puntos, ito ay nangangahulugan lamang na kayo ay nakinig ng mabuti sa ating aralin. At sa mga nakakuha naman ng 1 hanggang 3 puntos, maaari pa kayong bumawi sa susunod nating aralin. At para naman sa inyong takdang aralin, kuhain ang inyong self-learning module. Buksan sa pahina 8, kopyahin ang concept map sa inyong sagutang papel. Magbibigay kayo ng kahalagahan ng volunteerismo at pakikilahok. So, kokopyahin ninyo ang concept map. Makikita ninyo dyan. Sa bahaging kaliwa, isusulat ninyo ang sagot sa kahalagahan ng pakikilahok. At sa gawing kanan naman ay isusulat ninyo ang kahalagahan ng volunteerismo. Matapos ninyo na mailagay ang inyong mga kasagutan, sasagutan naman ninyo ang mga katanungan sa ibaba ng concept map. Babasahin ko sa inyo yung mga tanong na makikita nyo sa inyong self-learning module. Una, ano ang nabuo mong konsepto batay sa concept map? Pangalawa, batay sa iyong naitala, ano ang ugnayan ng kahalagahan ng pakikilahok at volunteerismo sa pag-unlad ng mamamayan at lipunan? At para sa panghuling katanungan na mababasa ninyo sa inyong module, ito ay ang bilang isang kabataan, paano mo maisasagawa ang mga ito ng bukal sa iyong kalooban at may pananagutan. Para sa paraan ng pagsusumite ng inyong mga sagot, ating gawin ng iyong mga ginawang gawain, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong guro sa ESP upang kayo ay kanilang magabayan.
Para naman sa may mga access sa internet, ay maaari ninyong kunan ng larawan gamit ang inyong cellphone at ito ay maaari ninyong isend sa pamamagitan ng Facebook Messenger o kaya ay sa group chat ng inyong klase. Kung kayo ay mayroong mga katanungan hinggil sa ating aralin, maaari kayong magtanong sa inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao. At kayo ay kanilang paniguradong gagabayan. Panalangin ko na anumang konsepto ang inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Ani T. Salvador, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet P. Ordonez, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli,
ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as we discover the world of chemistry. At this point, find a place where you are comfortable while listening and watching. If you have some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any questions or clarifications regarding to our lesson, just leave your question at the comment section of our Facebook Live, RTV Tarlac Channel 26. Now, get your pen and paper and your self-learning module. Are you ready to learn? Let us now begin. Before we start our new lesson, let us have first a review of the previous topic. What is mole? The mole is the unit of measurement for amount of substance in the International System of Units. It is defined as exactly 6.02 times 10 raised to 23 particles, which may be atoms, molecules, electrons, ions. To get the number of moles, we have number of moles is equal to mass over molar mass. The mass of a mole of a substance is called the molar mass of that substance. The molar mass is used to convert grams of a substance to moles and is used often in chemistry. To find the molar mass of a compound, first, use the chemical formula to determine the number of each type of atom present in the compound. Next, multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. And lastly, add it all together and put units of grams per mole after the number. By now, you have enough information in determining moles and molar mass of a compound. This lesson is just a continuation of our previous topic. Today, we will learn together the conversion of moles. We have mass to moles and moles to mass, atoms to moles, and moles to atoms.
have a question for you. Which is heavier? 1 kilogram of stone or 1 kilogram of sugar? Very good. They are just equal. They have the same mass because 1 kilogram of stone have the same mass to 1 kilogram of sugar. Next, Class A has 30 female and 20 male. And Class B has 23 female and 27 male. Now, which class has a greater number of students? Very good. They have the same number of students. As you notice, they have different numbers of male and female, but they have the same total number of students. Similarly to the mass of a mole, it varies from different substances, but the number of particles present is always fixed to 6.02 times 10 raised to 23 particles, or what we call Avogadro's number. Now, let us start to the conversion of mass to moles. But before that, try to analyze this illustration. To convert mass to moles and moles to mass, we will use the molar mass. And to convert moles to atoms or molecules and atoms or molecules to moles, we will use the Avogadro's number. This illustration shows that you cannot go directly from mass to atoms because you need to convert it first to moles. Let us have an example. What is the mass in grams of 4.30 mole of aluminum? In this problem, we are talking about mass and mole. Based from the illustration, we need to get first the molar mass of aluminum. Molar mass tells us 1 mole of aluminum weighs in grams. Check out the periodic table. The molar mass is the atomic weight. The molar mass of aluminum is 26.98 grams per mole. It means 1 mole of aluminum weighs 26.98 grams. To convert the mole to mass, you just multiply the number of moles to the molar mass. Okay, 1 mole of aluminum weighs 26.98 grams per mole. 2 mole of aluminum weighs 26.98 grams per mole multiplied by 2 mole. We will get 53.96 grams per mole. 3 mole of aluminum weighs 26.98 grams per mole multiplied by 3 mole. We will get 80.94 grams per mole. Now, the question is, what is 4.30 mole of aluminum weighs? 4.30 moles of aluminum multiplied by 26.98 grams per mole, cancel out the mole, we will end up getting 160 grams. Very easy, right? Now, I will show you on how to convert this using the formula. We have 4.30 moles of aluminum. Now, let's see the conversion factors to get rid of moles. 1 mole of aluminum is equal to 26.98 grams of aluminum. We can write this as 1 mole of aluminum over 26.98 grams of aluminum, or 26.98 grams of aluminum over 1 mole. They are just the same, but we need to
to use 1 that can cancel out the moles. We will use 26.98 grams of aluminum over 1 mole of aluminum to cancel out the moles of aluminum. We will just multiply 4.30 to 26.98 grams. The answer is 116 grams of aluminum. Can you follow? Easy, right? How about in converting mass to moles? For example, how many moles in 127.5 grams of sodium chloride or NaCl? First, we need to get the molar mass of sodium chloride. Sodium chloride is a compound, and to get the molar mass of a compound, first thing to do is to write the chemical formula to determine the number of each type of atom present in the compound. Sodium has molar mass of 22.99 grams per mole, and chlorine has 35.45 grams per mole. Multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. We only have 1 sodium multiplied by 22.99 grams per mole and 1 chlorine multiplied by 35.45 grams per mole. Then, add it all together and put units of grams per mole after the number. We will end up getting 58.44 grams per mole. The molar mass of sodium chloride is 58.44 grams per mole. It means 1 mole of sodium chloride weighs 58.44 grams. If 1 mole of sodium chloride weighs 58.44 grams, then how many moles weighs 127.5 grams of sodium chloride? To get the number of moles, you will just divide the mass by molar mass. Okay, let us have the equation. We have 127.5 grams of sodium chloride. 1 mole of sodium chloride weighs 58.44 grams. We can write this as 1 mole of sodium chloride over 58.44 grams of sodium chloride or 58.44 grams of sodium chloride over 1 mole of sodium chloride. They are just the same, but we only need to use 1 that can cancel out the grams. So we will use 1 mole of sodium chloride over 58.44 grams of sodium chloride to cancel out the grams. 127.5 divided by 58.44. The answer is 2.182 moles of sodium chloride. Did you understand? Very good. Now, let us move on converting moles to atoms or molecules. Atoms and molecules are sometimes both referred to as particles. We will use the Avogadro's number. 1 mole is equivalent to 6.02 times 10 raised to 23 particles. Let us have an example. How many atoms are in 5.5 moles of atoms? We have 5.5 moles of atom. 1 mole is equivalent to 6.02 times 10 raised to 23 particles. And we are looking for atoms. We can write this as 1 mole over 6.02 times 10 raised to 23 atoms. Or 6.02 times 10 raised to 23 atoms over 1 mole. They are just the same, but we only need to use 1 that can cancel out the moles and leave the atoms. 5.5 mole of atom multiplied by 6.02 times 10 raised to 23 divided by 1,
You just realized that dividing 6.02 times 10 raised to 23 by 1 doesn't really change anything. So we will just multiply 5.5 to 6.02 times 10 raised to 23 atoms. The answer is 3.3 times 10 raised to 24 atoms. Can you follow? Great. Let us have another example. But this time, we will convert atoms to moles. How many moles is 4.6 times 10 raised to 24 sulfur atoms? We have 4.6 times 10 raised to 24 sulfur atoms, and we want to multiply this to conversion factor that is going to get rid of atoms and leave the moles. 1 mole is equivalent to 6.02 times 10 raised to 23 particles. And we have atoms. In conversion factor, we will use 1 mole over 6.02 times 10 raised to 23 atoms to cancel out the atoms. 4.6 times 10 raised to 24 divided by 6.02 times 10 raised to 23. The answer is 7.64 moles. It is very easy, right? Now that you have learned the conversion of moles, then let me look over if you really understand our lesson. Try to solve this problem. Number 1. 68.3 grams of KOH or potassium hydroxide are equal to how many atoms of KOH? A. 6.8 times 10 raised to 23 atoms. B. 5.2 times 10 raised to 23 atoms. Or C. 7.3 times 10 raised to 23 atoms. Do you have an answer? Okay, let us check your answer. We have 68.3 grams of KOH and we are looking for atoms. We cannot convert mass to atoms directly. The first thing that we need to do is to convert the mass to moles. In converting moles, we need to find the molar mass of the compound. We have 1 potassium and it has 39 grams per mole. 1 oxygen, it has 16 grams per mole. And 1 hydrogen, it has 1 grams per mole. Multiply the number of atoms present in the compound to its molar mass. Add it all together. The molar mass of KOH is 56 grams per mole. Then cancel out the grams. 68.3 divided by 56 is equal to 1.22 mole. We have now the moles. Then, let us convert it to atoms. We need to use the Avogadro's number. In conversion factor, we will use 6.02 times 10 raised to 23 atoms over 1 mole. Let us now cancel out the moles. 1.22 times 6.02 times 10 raised to 23 atoms is equal to 7.3 times 10 raised to 23 atoms. The answer is letter C. Did you get the correct answer? Great. To make it easier, we can continuously convert mass to moles to atoms. Like this. We have mass to moles to atoms. It is very easy, right? Now, let us have number 2. How many molecules in 0.63 moles of molecules?
A. 3.8 times 10 raised to 23 molecules. B. 6.8 times 10 raised to 24 molecules. Or C. 4.7 times 10 raised to 23 molecules. Do you have an answer? Great! Let us now check your answer. In number 2, we have 0.63 moles of molecules. We are going to multiply that to the conversion factors that can cancel out the moles. In conversion factor, we have 1 mole over 6.02 times 10 raised to 23 molecules, or 6.02 times 10 raised to 23 molecules over 1 mole. We will use 6.02 times 10 raised to 23 molecules over 1 mole to cancel out the mole. So we will get 3.8 times 10 raised to 23 molecules. The answer is letter A. Did you get the correct answer? Very good. Let us have number 3. How many moles is 3.9 times 10 raised to 20 magnesium atoms? A. 8.5 times 10 raised to 4 moles. B. 6.5 times 10 raised to negative 4 moles. Or C. 2.3 times 10 raised to negative 3 moles. Do you have an answer? Great. Let us check. We have 3.9 times 10 raised to 20 magnesium atoms. We are going to multiply that to the conversion factors that can cancel out the moles. In conversion factor, we have 1 mole over 6.02 times 10 raised to 23 magnesium atoms, or 6.02 times 10 raised to 23 magnesium atoms over 1 mole. We will use 1 mole over 6.02 times 10 raised to 23 magnesium atoms to cancel out the atom. 3.9 times 10 raised to 20 divided by 6.02 times 10 raised to 23, we will get 6.5 times 10 raised to negative 4 moles. The correct answer is letter B. Did you get all the correct answer? Very good. It seems that you listened very well to our discussion today. Keep it up. Now, let's wrap up today's lesson using this illustration. In converting mass to moles and moles to mass, we will get first the molar mass. In converting mass to moles, mass divided by molar mass, and in converting moles to mass, you just simply multiply the mass to molar mass. And in converting moles to atoms or molecules, and atoms or molecules to moles, you will use Avogadro's number, or 6.02 times 10 raised to 23. In converting moles to atom, moles multiplied by 6.02 times 10 raised to 23. And in converting atoms to moles, moles divided by 6.02 times 10 raised to 23. You can continuously convert mass to moles to atom, but you cannot directly convert mass to atoms. You need to follow the process. Is that clear? Very good. I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before we end today's lesson, kindly write your assignment. Number 1. How many atoms are in 45 grams of mercury? And number 2, what is the mass of 3.50 times 10 raised to 15 atoms of helium?
Did you copy your assignment? Very good. Did you know that the mole is attributed to 18th century by an Italian scientist, Amedeo Avogadro, whose full name is Lorenzo Romano Amedeo Carlo Avogadro di Queregna e di Cerreto. That is a long name, but it somehow fits the long number that now bears in his name, and that is 6.02 times 10 raised to 23, and that is Avogadro's number. Time flies really fast. Next lesson, we will be dealing with percentage composition. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, just stay safe, keep safe, and keep on learning. I hope you learned something substantial today. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your anchor teacher for Science Grade 9. I would like to share this quotation from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on Air.
and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. I am Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for mathematics grade 9. And before we start today's lesson, kindly prepare your self-learning module on solving radical equations, your pen and paper to write your solutions and answers as we progress with our discussion. Also, look for a place in your home where you feel comfortable and safe. And most importantly, prepare yourself to watch and listen carefully. In this episode, I will be guiding you in the week 9 lesson for the second quarter, which is solving radical equations. At the end of this lesson, you are expected to identify radical equations, solve equations involving radical expressions, solve radical equations accurately. The first part of this lesson is already discussed in the previous episode by Teacher Bianca Marie Dugay, wherein you have learned how to identify if a given equation is radical or not, and how to solve radical equations through a step-by-step procedures. Now, will you be able to tell correctly which one is a radical equation and which one is not? If you are watching this through the Facebook Live, you can type your answer on the comment box. Again, if you are watching this through the Facebook Live, you can type your answer on the comment box. Number 1. The sum of the square root of x and 5 is equal to 9. Very good. The answer is yes. Number 2. The square root of x squared plus 25 is equal to 0. Great. The answer is yes. Number 3. X plus 5 is equal to square root of 9. That is correct. The answer is no. And for number 4, 3x squared minus the product of the square root of 10 and x equals 2. Again, very good. The answer is no. And for number 5,
The cube root of 2x minus 7 equals 3. Again, very good. The answer is yes. Great job, grade 9 learners. It looks like you have already mastered how to identify if a given equation is radical or not. Just remember, to be a radical equation, a variable must be under a radical. And now, to deepen what you have already learned about solving radical equations, we will be having more examples. Kindly turn your module on page 7. I'll repeat, kindly turn your module on page 7. Let us start with your activity 4, Supply Me. In this activity, we will answer the odd numbered items only. Again, we will answer the odd numbered items only. Let's begin. For activity 4, we need to solve each equation, then identify the solutions and extraneous solutions if there are. In number 1, the given equation is the difference of the square root of 3p plus 22 and 4 equals 0. And of course, for us to solve it, we need to follow the steps or procedures in solving radical equations. For us to have a guide, we write the original equation first. We have the difference of the square root of 3p plus 22 and 4 equals 0. So, what will be our next step then? Very good. We need to isolate the radical term or radical expression, and to do that, we will apply the addition property of equality. We will add 4 on both sides of the equation. That is the square root of 3p plus 22 minus 4 plus 4 equals 0 plus 4. And negative 4 plus 4 is equal to 0. And 0 plus 4 is 4. So we write square root of 3p plus 22 equals 4. But how do we remove the radical symbol? Correct! We will square both sides of the equation to remove the radical symbol. The square root of 3p plus 22 is squared equals 4 squared. And the square root of the quantity 3p plus 22 squared is equal to 3p plus 22 and 4. And 4 squared is equal to 4 times 4, which is 16. And 3p plus 22 is equal to 16. And as we continue to isolate the variable p, we will add negative 22 to both sides of the equation. And it will result to 3p plus 22 plus negative 22 equals 16 plus negative 22. And 22 plus negative 22 is 0. And 16 plus negative 22 is equal to negative 6. 3p is equal to negative 6. What to do next? How do we get the value of p? Very good. To get the value of p, we will apply the multiplication property of equality. We divide both sides of the equation by 3. 3p divided by 3 is equal to negative 6 divided by 3. And 3p divided by 3 is equal to 1p, or simply write p. And negative 6 divided by 3 is equal to negative 2. Therefore, the value of p is equal to negative 2. The value of p is negative 2. But wait, we are not yet done. We still need to determine if negative 2 is a solution of the equation or just an extraneous root. To determine that, we need to check if negative 2 will satisfy the equation or not after substituting it to the given equation. If it satisfies the equation, of course, it is a solution. And if not, it is just an extraneous solution.
Again, if it satisfies the equation, it is a solution. And if not, it is an extraneous solution. Our given equation is the difference of the square root of 3p plus 22 and 4 equals 0. Substituting negative 2 to the equation, we have the difference of the square root of 3 times negative 2 plus 22 and 4 equals 0. 3 multiplied to negative 2 is equal to negative 6. Then, we have the difference of the square root of negative 6 plus 22 and 4 equals 0. Then negative 6 plus 22 is equal to 16. The difference of the square root of 16 and 4 equals 0. Square root of 16 is equal to 4. Therefore, we have 4 minus 4 equals 0. Again, we have 4 minus 4, which is 0. It's crystal clear that negative 2 is a solution as it satisfies the equation 0 is equal to 0. How about the extraneous solution? Well, as for the extraneous solution, we have nothing, so we write none. And that's how we solve number 1. Easy, right? Very good. So before we proceed to item 3, I want you to take a deep breath to relax, and I hope you are still with me. Okay, it is now time to solve for the third item. The given equation is 7 plus the square root of x minus 1 equals x. Again, the given equation is 7 plus the square root of x minus 1 equals x. In solving, of course, we write the original equation. 7 plus the square root of x minus 1 equals x. Then, to start isolating the radical expression, we will apply the addition property of equality. So, what are we going to add both sides? Very good. We will add negative 7 to both sides of the equation. 7 plus the square root of x minus 1 plus negative 7 is equal to x plus negative 7. Again, we have 7 plus the square root of x minus 1 plus negative 7 is equal to x plus negative 7. And we combine like terms. 7 plus negative 7 is 0. So we have square root of x minus 1 is equal to x minus 7. And to remove the radical symbol, we will square both sides of the equation. Again, to remove the radical symbol, we will square both sides of the equation. The square root of x minus 1 is raised to 2, and the quantity x minus 7 is also squared. And the square root of x minus 1 squared is equal to x minus 1. Then, on the other side of the equation, we will square the binomial x minus 7 squared, and that is equal to x squared minus 14x plus 49. Our equation now is x minus 1 is equal to x raised to 2 minus 14x plus 49. Again, our equation now is x minus 1 is equal to x raised to 2 minus 14x plus 49. And then, we will combine similar terms by adding negative x plus 1 to both sides of the equation, or by transposition to make the equation equal to 0. So, we have x minus 1 minus x plus 1 equals x raised to 2
minus 14x plus 49 minus x plus 1. And by transposition, we simply transfer x minus 1 to the right side of the equation. But remember to change the sign of the terms being transposed. Again, we simply transfer x minus 1 to the right side of the equation, but change the sign of the terms being transposed, and that will result to 0 equals x squared minus 14x minus x plus 49 plus 1. So, what to do next? Correct! We need to simplify it. To do that, we need to combine like terms. Thus, we have 0 equals x squared minus 15x plus 50, or x squared minus 15x plus 50 equals 0. Now, we need to think of the possible factor of x squared minus 15x plus 50. Can you think of it? Great! The answer is the quantity of x minus 5 multiplied to the quantity of x minus 10. Again, the answer is the quantity of x minus 5 multiplied to the quantity of x minus 10. So after having that, how are we going to identify the value of x? That is correct. We will be applying the zero product property. We will equate the factors to 0. For x minus 5, we have x minus 5 equals 0. Then, we will add positive 5 both sides to isolate the variable x. X minus 5 plus 5 equals 0 plus 5. Again, we have x minus 5 plus 5 equals 0 plus 5. Then simplifying it, we will add like terms. Negative 5 plus 5 is 0, and 0 plus 5 is 5. So the value of x is 5. The next one is x minus 10. Equating it to 0, we have x minus 10 equals 0. Again, we have x minus 10 equals 0. So for 10 seconds, what will be the value of x? That is correct. The second value of x is positive 10. We isolate the variable x by adding 10 to both sides of the equation. We have x minus 10 plus 10 equals 0 plus 10. Again, we have x minus 10 plus 10 equals 0 plus 10. Negative 10 plus 10 is 0, and 0 plus 10 is 10. So the second value of x is 10. Again, we have 5 and 10 as values of x, but we need to check if they are a solution or an extraneous solution. So for checking, we will substitute each of the two values of x on the original equation. For x equals 5, we have 7 plus the square root of the value of x, which is 5 minus 1 equals to the value of x, which is 5. And 5 minus 1 is 4. And we have 7 plus the square root of 4 equals 5. And the square root of 4 is equal to 2. So we have 7 plus 2 equals 5. Again, we have 7 plus 2 equals 5. 7 plus 2 is equal to 9. Therefore, we have 9 equals 5, which is not true. As we can see, 5 doesn't satisfy the equation, so it falls under extraneous solution.
Now, let us check the second value of x. Is it a solution or an extraneous root? Let's see. Substituting 10 to x, we have 7 plus the square root of 10 minus 1 equals 10. And 10 minus 1 is equal to 9. 7 plus the square root of 9 is equal to 10. And square root of 9 is equal to 3. Therefore, we have 7 plus 3 equals 10. Lastly, 7 plus 3 is 10. It is true that 10 is equal to 10. As 10 satisfies the equation, we considered it as a solution. Again, 5 is an extraneous solution while 10 is a solution. And that's how we solve item number 3. The rest of the items in Activity 4 is for you to do as your practice exercises in solving radical equation. Again, the rest of the items in Activity 4 is for you to do as your practice exercises in solving radical equations. And now, let us proceed to Activity 5. It is like summing up the steps on how to solve radical equations. So for Activity 5, entitled Step by Step, you are to determine what you have understood in this lesson by filling in the flowchart with the steps to solve radical equations, and you may add more boxes and arrows if you wish. Again, for Activity 5, entitled Step by Step, you are to determine what you have understood in this lesson by filling in the flowchart with the steps to solve radical equations. You may add more boxes and arrows if you wish. So, let's all fill the boxes together. Again, you can type your answer in the comment box if you are watching this on Facebook Live. Aside from writing the original equation, what would be our first step? Very good. For the first step, of course, we need to arrange the terms of the equation so that one term with radical is by itself on one side of the equation. Again, we need to arrange the terms of the equation so that one term with radical is by itself on one side of the equation. So after arranging, what would be our next step? That is correct. For step 2, we need to remove the radical symbol. We will square both sides of the radical equation. I repeat, we will square both sides of the radical equation to remove the radical symbol. And after that, for step 3, we combine the like terms. Again, for step 3, we will combine the like terms. But what if a radical still remains after combining the like terms? Very good. For step 4, if a radical still remains, repeat the first 3 steps. Again, if a radical still remains, repeat the first 3 steps. And for step number 5, we need to solve for the variable. Again, for step 5, we need to solve for the variable. And lastly, we need to check the obtained solutions in the original equation to see if it is a solution or just an extraneous one. If it satisfies the equation, it is a solution. But if not, it is an extraneous solution. And those are the step-by-step solution and solving radical equations. Again, here are the steps in solving radical equations. Step number 1. Arrange the terms of the equation so that one term with radical is by itself on one side of the equation. Step number 2. Square both sides of the radical equation. And for step 3, combine like terms. Step number 4.
If a radical still remains, repeat step 1 to 3. And for step number 5, solve for the variable. Step number 6, check the obtained solutions in the original equation. Again, those are the steps on how to solve radical equations. Good job, grade 9 learners! So we were able to apply our understanding about solving radical equation. Let us put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. You work on activity 6, radical equations applied, and put it in your math notebook. If there are questions, feel free to ask on the comment section or your subject teacher. And before we part ways, as we are solving the radical equations in a step-by-step procedure, it reminds me of this quote. So allow me to share it with you. There is no elevator to success. You have to take the stairs by Zig Ziglar. In solving radical equations, we need to follow the steps or procedures to arrive at the correct answer. Missing a certain step will lead us to a wrong one. And the same thing applies to our lives. The same thing applies to our lives as we achieve our dream. It's not easy, and for most of us, things don't just happen overnight. This might not be an easy path to follow as we may face different stages in life. But with hard work and determination, we will all achieve our dreams. And that's all for now. Tune in again on Monday and Wednesday for more grade 9 math lessons. Only here at RTV Tarlac Channel 26. Aral TarlakHenyo. Again, this is Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless everyone. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form
na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kampantas natin dyan! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako Sir James, ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Pilipino sa ikasyam na baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Tiyak ko na handa ng lahat para sa ating bagong akdang pampanitikan na talaga namang kapupulutan ninyo ng aral. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula, sa ating aralin, kung may katanungan kayo ay maaari niyong i-text sa numerong 0950-300-1931 at ating sisikapin sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi naman masagot ay huwag kang malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito sa pamamagitan ng offline. Kung gayon ay pumeso na sa pinakakomportabling upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. Noong nakaraan ay nagkaroon tayo ng talakayan tungkol sa isang dula na pinamagatang dahil sa anak. Napakinggan natin ang isang halimbawa na to, ngayon ay ating balikan ang talakayan na ito. Tungkol saan ulit ang ating paksa noong nakaraan? Dahil sa anak. Sino-sino kaya ang mga tauhan sa kwentong ito? Magaling! Ang ating mga tauhan ay sina Don Archimedes, Don Cristobal, Manuela at Rita. Nalaman natin sa kwentong ito ang pagiging mapagpakumbaba ng ating mga magulang. So, magandang kwento ito, nakapupulutan natin talaga ng aral. Sa kwentong ito, napatunayan natin ang pagmamahal ng isang magulang ay walang hanggan. Kaya habang kasama natin si nanay at si tatay sa mundong ibabaw, ay marapat lamang na maipadama natin ang ating pagmamahal sa kanila. Ang magulang ay hindi kayang tiisin ang kanilang mga anak. Alam naman natin yan. Ganyan kasi ang ating mga magulang. Kaya kapantas, isang yakap naman kay nanay o kay tatay dyan, oh,
para naman natin ang pagmamahal sa kanila. Sa naging aralin din natin nung nakarang araw ay binigyan din natin ng pansin ang sangkap ng dula. Parang yung pagluluto ni nanay. Kapag kulang ang sangkap, automatic hindi ito masarap. So kinakailangan ng kumpletong sangkap. Ano-ano nga ba ang mga sangkap ng isang dula? Mahusay ang iyong kasagutan. Ang mga sangkap ng dula ay meron tayong tauhan, tagpuan, sulyap sa suliranin, saglit na kasiglahan, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, at wakas. Sa wakas natin, maaaring ito ay magtapos ng masaya o malungkot. Tayo nang dumako ngayon sa ating akdang tatalakayin. Alam ko naman handang-handa na kayo. Sa kwentong ito, mararamdaman natin ang pag-ibig sa una pa lang pagkikita ng ating mga bida. So, halina't samahan ako sa nakaka-inlove na akda na may pamagat na Munting Pagsinta na mula sa pelikulang Mongo, The Rise of Genghis Khan ni Sergey Vodrov na hinalaw ni Mary Grace A. Tabora. Uulitin ko ha mga kapantas, ang paksang pag-aaral natin sa araw na ito ay ang kwentong Munting Pagsinta na mula sa pelikulang Mongo, The Rise of Genghis Khan ni Sergey Vodrov na hinalaw ni Mary Grace A. Tabora. Ngunit, habang tayo ay masayang nakikinig sa ating dula, nais kong sagutan ninyo ang katanungan na ito. Naniniwala ka ba na ang tunay na pag-ibig ay kayang makapaghintay? Ulitin ko ha, naniniwala ka ba na ang tunay na pag-ibig ay kayang makapaghintay? Ang inyong kasagutan ay ating sasisikaping basahin o sagutan bago matapos ang oras. Kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating pagsusulit, hinikayat ko kayong makinig ng mabuti sa ating talakayan sa araw na ito. Munting Pagsinta mula sa pelikulang Mongol, The Rise of Genghis Khan ni Sergey Vodrov na hinalaw ni Mary Grace A. Tabora. Mga tauhan, Temujin, anak ni Yusegei na mula sa tribong Vorigin. Yusegei, ama ni Temujin. Borte, isang dalaginding na taga ibang tribo. Tagpuan, kawangis ng madilim na kalangitan ang nadarama nang magiting na mandirigmang naninindim sa takbo ng kapalarang, sinapit na nakatalungko sa isang sulok ng makipot at karimari-marim na piitan. Anong saklap ng mapiit sa kulungang malupit? Ito ay silid ng kalungkutan. Tila kailan lamang nang kasakasama ko si ama. Temujin! Bilisan mo riyan! Kailangan natin magmadali! Bakit ama? Malayo ang ating lalakbayin. Kailangan huwag tayo magpapatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain. Nagugulan ako sa iyo, ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sadya sa ating pupuntahan. Ano ba iyon? Ika'y siyam na taong gulang na. Sa edad mong yan, Temujin, ika'y dapat ka nang mapumili ng iyong mapapangasawa. Itay, ako'y masyado pang bata para sa bagay na iyan. Ang kasal ay sa matatanda lamang. Aba, at ang batang ito, hindi naman ibig sabihin na kapag nakapili ka ng babaeng pakakasalan mo ay makasama na kayo. Isang simpleng pamimili lamang ng babae ang gagawin mo at pangakong siya yung pakakasalan. Ganun po ba yun? Oo, anak. Tayo nabibilang sa tribong Vorigin. Kaya, ikaw ay pipili ng babae mapapangasawa sa tribong Merit. Bakit sa tribong Merit siya kailangan magmula? Hindi naman iyon ang ating tribo. Malaki ang atraso ko sa tribo. Kaya sa ganitong paraan, ako'y makakabawi sa iyo. Sa tingin mo ba, ama, sa ating gagawin ay kakalimutan na nila yon ng ganun-ganun na lamang? Hindi ko alam. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Mas mabuting may gawin akong paraan kaysa sa wala. Kung ngayon po ang sa tingin ninyo'y tama. Sa malit na nayong liblib na kinatatayukan ng ilang kabakayan. Temujin, magpahinga muna tayo. Mabuti yan, ama. Napagod na rin ako. Gagaligurin ko lamang ang paligid. Huwag kang lalayo at mag-ingat ka. Mapapadpad si Temujin sa isang dampa kung saan nakatira ang dalaginding na si Borte. Mabibigla siya sa di inaasahang pagbagsak ng pinto ng kanilang kusina.
nalikha ng aksidenteng pagkabuwal ni Temujin. Ay! May magnanakaw! Huwag kang sumikaw! Wala akong gagawing masama! Tatanggalin ko lang ang pagkakatakip ng bibig mo kung mangangako kang hindi ka na mag-iingay. Magtiwala ka sa akin, hindi ako masama. Bakit kita paniniwalaan? Di naman kita kilala. Kahit hindi mo ako kilala, kaya kong patunayan sa iyo na ako'y mabuti. Aber, paano patutunayang sinasabi mo? Sige nga. Basta ba, di mo ako pagtatawanan sa sasabihin ko sa iyong patunay. Tingnan natin. Anong iningiti-ngiti mo yan? Sabi mo, wag akong tatawa. Ikaw lang pala ang tatawa. Heto na! Handa ka na ba? Kanina pa. Ang bagal mo naman. Nais ko sanang ikaw ang babaeng mapapangasawa ko. Sira ulo ka ba? Niloloko mo ako, no? Kabata-bata pa natin. Seryoso ako. Ano, payag ka ba? Ganon-ganon lamang ba yun? Alam kong mahirap akong paniwalaan. Hayaan mong ipaliwanag ko sa'yo. Kasama ko si Itay. Kami pupunta sa tribo ng mga merit upang pumili ako ng aking mapapangasawa. Ngunit ikaw ang ibig ko. Ikaw ang pinili ko. Anong mayroon sa akin? Bakit ako ang pinili mo? Di ko rin alam. Ang tanging alam ko lamang ay ito ang binigay ng pagkakataon sa akin. Ikaw ang aking nakita. Kaya naman, pagbigyan mo na ako. Hindi naman ibig sabihin na pumayag ka, ay pakakasal na tayo. Di ko malaman kung ano ang dapat kong sabihin sa iyo. Pero, sige na nga. Salamat sa iyo. Ako'y labis mong pinaligaya. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong naging desisyon. Paano na ngayon? Siyempre, tuloy pa rin ang buhay natin. Pero darating ang panahon na tayo mamumuhay sa isang bubong. Magkatuwang naaarugain ang ating mabubuting mga anak. Matagal pa yun. Oo, pangako ko, babalikan kita pagkatapos ng 5 taon. Halika, puntahan natin si Ama. Magkahawak kamay na naglalakad sina Temujin at Borte sa pag-aanap sa Ama kay Yusegay na kanilang makikita na nakatunghay sa ilog. Ama! Ano? Sino siya? Bakit? Ama, siya po ang babaeng napili ko, si Borte. Magandang araw po. Kamusta po kayo? Pero, paumanin po sa pagdesisyon ko nang di nagpapaalam sa inyo. Pero buo po ang loob ko sa aking ginawa. Sana'y maunawaan niyo po ako. Ganang, desidido ka na? Sino ba ako para di sumang-ayon sa iyong kagustuhan? Ang iyong buhay naman na nakataya rito. Okay lang ba sa iyo? Opo. Kung gayon, halina kayong dalawa. Kausapin natin ang mga magulang mo, Borte. Matapos makipagkasundo sa mga magulang ni Borte, ang mag-ama ay naglakbay pauwi sa kanilang dampa sa malayong nayon ng Mongolia. Si Temujin ay si Genghis Khan. At dyan natatapos ang ating dula. Isang akda na naman na nagpantig sa ating puso't damdamin. Binabati kita dahil napagtuboy mo na pakinggan ang ating akda na pinamagatang Munting Pagsinta mula sa pelikulang Mongol, The Rise of Genghis Khan ni Sergei Vodrov at Hinalaw ni Mary Grace A. Tavora. Ang kwento ay nagkaroon ng magandang daloy na kung saan kakikitaan ng makalumang tradisyon ng pag-aasawa. Ito nga yung ginawa ng kanyang ama. Ninais niyang ipakasal ang kanyang anak sa murang edad upang mapagtakpa ng kanyang mga nagawang atraso sa ibang tribo. Sa unang pagkikita ni Temujin at Borte ay nagkaroon ng pagdududa si Borte, mga kapantas. Dahil yun pa lamang ang ating pagkikita, yun pa lamang ang kanilang unang pagkikita. So automatic na yun na magkaroon ka talagang doubt sa iyong kausap. So sa paliwanag ni Temujin ay nakita natin na naramdaman ni Borte na may tunay ngang interes sa kanya. So sa bandang huli ay napao niya ang ating dalaginding na si Borte. So mga kapantas, sino-sino kaya ang mga tauhan sa kwento? Mga kapantas?
Magaling ang mga tauhan sa kwento si Temujin. Yan. Anak ni Yusege na mula sa tribong Vorijin. Si Yusege, ang anak niya na ninais niyang ipakasal sa ibang tribo upang mapagtakpan nga ang nagawa niyang kasalanan. At ating nagisang si Borte, ang dalaginding na nakilala ni Temujin. So, ang mga tauhan ay sadyang nagmahalaga sa loob ng dula. Kasi kung wala tayong tauhan, wala tayong dula. So, mahalaga ang kanilang ginagampanan sa loob ng ating mga dula. So, silang magbibigay buhay sa ating mga tula. Naalala niyo po ba ang tagpuan sa kwento, mga kapantas? Tama, 'di ba? Sa umpisang bahagi ng ating kwento, nailahad na siya ay nasa isang kulungan. So, namimiss niya ang kanyang ama. Kumusta na kaya ang aking ama? So, namimiss niya habang siya nasa kulungan. At nagkaroon ng flashback, kaya nga bumalik ang kanyang alaala nang makilala niya si Borte. Mga kapantas, anong napansin niyo sa ating script? Mahusay, mga kapantas. Maayos ang daloy ng ating script na kung saan makikita natin sa bawat script ay merong binabagayang mga tauhan. Kapag babae ang ating pangunahing tauhan, automatic, babae din ang gaganap. Katulad ng nangyari sa ating dula ngayong araw, ngayong oras na to, 'di ba? Mayroong binabagayan ang mga tauhan tulad ng ating dalaginding na si Borte. So automatic, babaeng bata ang gaganap dito. Meron naman sa atin si Temujin na isang batang lalaki. So, ano kaya ang naging suliranin ng kwento, mga kapantas? Alam ko may idea kayo kung ano ang naging suliranin ng ating kwento. So, ang suliranin ng ating kwento ay yung, minsan, tulad ng mga normal na tao, tayo, nakakaranas din tayo ng mga suliranin sa buhay, mga pagsubok sa buhay. Ngunit, ang mga pagsubok na ito, dapat maging sandigan natin upang magpatuloy tayo sa laban. Katulad ng ating kwento, nagkaroon ng suliranin ng ating mga tauhan. Ang nagkaroon ng suliranin si Temujin, ang kanyang pagpapakasal sa hindi niya mahal. Kahit naman na gusto ng kanyang tatay na si Yusege, wala siyang magagawa. Kasi nga, yun ang gusto ng kanyang tatay para mapagtakpan ng naging kasalanan niya o atraso niya sa ibang tribo. At nakikita niya solusyon. Itong ang pagpapakasal ng kanyang anak. So, ano kaya ang naging tunggalian natin sa kwento, mga kapantas? Ano sa tingin niyo naging tunggalian natin? Tama ang inyong mga kasagutan. Nagkaroon tayo ng mga tauhan. Di ba meron tayong iba't ibang uri ng tunggalian? Tunggalian, tao laban sa kapwa, tao laban sa sarili, tao laban sa lipunan, at isa pa is tao laban sa kalikasan. So ang ating pangunahing tauhan ay lumaban laban sa kanyang sarili. Paano, sir? Paano siya lumaban laban sa kanyang sarili? Di ba? Napipilitan siyang sumunod sa kanyang ama. Napipilitan siya kahit ayaw niyang pakasalan, yung ibang tribo wala siyang magagawa kundi sumunod sa gusto ng kanyang ama. Sino pa ang naging kalaban ng ating tauhan? Ang kanyang ama. Naging kalaban niya rin ang kanyang ama dahil nga alam niya na pag nakahanap ng iba si Temujin ay hindi papayag ang kanyang ama, si Yusege. So, nakita natin yan ang mga tunggalian. Ano naman kaya ang ating kasukdulan, mga kapantas, sa ating kwento? So, tama. Nagkaroon tayo ng kasukdulan nang makilala, di ba? Nagpahinga muna ang mag-ama, pero ninais ni Temujin na lumabas para hanapin, para maglakad-lakad. Pero anong nakita niya? Nakakita siya ng isang tahanan at pumasok siya rito. Na-aksidenteng nabuwal ang isang pinto na nag-create ng ingay, lumikha ng ingay, na kung saan nakita ni Borte. Kaya nga, di ba, natakot si Borte sa kanilang unang pagkikita. Yan. So, nung nakita sila, nagkaroon sila ng pag-uusap hanggang napao niya sa ninanais ng pagpapakasal ni Temujin sa kanya. Kabantas, sumangasang-ayon ka ba sa ating wakas? Sa tingin nyo, maganda ba ang ating wakas? Tama, may mga iilan sa atin na sasagot ng oo dahil nahanap ni Temujin ang babae nagpatibok ng kanyang puso na kung saan si Borte. Kahit sa kanilang murang edad, nagkaroon sila ng pangako. Pagkatapos ng 5 taon, babalikan niya si Borte at yayayain niyang magpapakasal silang dalawa. So, ang ganda ng ating kwento. Meron namang iilan sa atin na hindi natuwa sa naging wakas ng ating kwento. Dahil nga, ang dating is parang hindi sinunod ni Temujin ang gusto ng kanyang ama. So, nagkaroon ng medyo tayo doon na may mga hindi sasang-ayon sa ating wakas. So,
darating talaga tayo, yan, sa punto na nagsasagawa tayo ng ating mga desisyon sa buhay. Yan. Gagawa tayong desisyon sa ating buhay. Na kung saan, kapag gagawa tayong desisyon, sinisigurado lang natin na makakabuti sa atin to. Magiging mabuti tayong tao, yan, sa ating mga ginagawang desisyon. Mga kapantas, ito na naman. Ano kaya ang tema ng ating kwento sa araw na to? Yung paminagatang munting pagsinta. Tama ang iyong kasagutan, mga kapantas. Ito ay kwento ng pag-ibig. Yan. So, nagkaroon tayo ng pag-iibigan. Hindi porket sinabing pag-ibig ay sa pagitan lang to ng dalawang babae at lalaki. Maaring ito ay pag-ibig, sa nakita natin sa kwento, ang pag-ibig ng ama sa kanyang anak. Yan. Ang pag-ibig ni Temujin sa kanyang ama. At ang pag-ibig ni Borte, ang pag-ibig ni Temujin kay Borte. Nakita natin ang tatlong mukha ng pag-ibig. So, napakahalaga na kung saan, kung meron tayong minamahal, nandyan ang pagmamahal sa ating kapwa, ang ganda ng mundo, ang gandang mabuhay sa mundo. Bilang mag-aaral kaya, mga kapantas, ano kaya ang mensahe na nais ipabatid sa atin ng kwento ng dalang ating napakinggan? Tama, mga kapantas, ang pagsunod sa ating magulang ay isang katangian dapat taglay ng bawat mag-aaral. Tama yan. Dapat lagi tayong sumusunod sa ating mga magulang. Tulad nga ng walang magulang na naghangad ng ikakasama ng kanyang anak. Nagkataon lamang na si Yusegay ay nagkaroon ng atraso sa ibang tribo. Kaya nga ang naisip niyang solusyon para mapagtakpan ang nagawa niyang kasalanan ay ang pagpapakasal ng kanyang anak. Kahit naman, sa uli naman ng ating kwento, nang naipakilala ni Temujin, si Borte sa kanyang ama, tinanggap naman to ng kanyang ama. Di ba nga, nagkaroon pa sila ng kasunduan ng pamilya ni Borte na pagkaraan ng 5 taon ay sila ay magpapakasal. So, ang ganda ng daloy ng ating kwento dahil marami tayong natutuhan sa ating kwento ngayong araw na to. So ngayon ay ano kaya? Ngayon ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Yan. So, ang pagsusulit na to ay pagsusulit na nagmula din sa ating kwento. So, pakihanda po ang ating mga kwaderno at isulat ninyo ang tamang sagot. Para sa unang bilang, siya ang babaeng nakilala ni Temujin. Sino ang babaeng to? A. Borte, B. Ana, C. Maria. So, ulitin ko, siya ang babaeng nakilala ni Temujin, Borte, B. Ana, C. Maria. Para sa ikalawang katanungan, ilang taon na si Temujin? A. 7, B. 8, C. 9. Para sa ikatlong bilang, saan ang tagpuan ng kwento? Saan kaya ang tagpuan ng ating kwento sa araw na to? A. Sa tabing dagat, B. Sa simbahan, C. Sa piitan. Para sa ikapat na bilang, ano ang suliranin ng pangunahing tauhan? Ano kaya naging suliranin ni Temujin? A. Ang pagkikipagkasundo sa pagpapakasal, yan. Ang B. Paghahanap ng pagkain. C. Ang kanyang pag-aaral. So, para sa ikalimang bilang naman, ano ang wakas ng kwentong munting pagsinta? A. Nakarating sina Temujin at Yusegay sa tribong Merit. B. Naipakasal sa isang dalaginding si Yusegay. Or C. Nagkaroon ng kasundo ng ama ni Temujin at ang pamilya ni Borte na sila ay magpapakasal makalipas ng 5 taon. At ating alamin ang inyong mga kasagutan, mga kapantas. Para sa unang bilang, kung ang inyong sagot ay letrang A, ito ay tama dahil ang babae na kilala niya ay si Borte. Sa ikalawang bilang naman, ilang taon na siya? Siyam na taon na si Temujin. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang C sa piitan. Sa ikapat na bilang, kung ang sagot mo ay A, ikaw ay nakakuha ng tama. Sa huling bilang naman, ang kwento ay nagwakas, letrang C, nang nagkaroon ng kasunduan ang ama ni Temujin at pamilya ni Borte na sila ay magpapakasal pagkalipas ng 5 taon. Sino sa inyo nakakuha ng 5 puntos? Wow! Galing naman! Pinapalakpakan kita dahil nakakuha ka ng mataas na puntos. Nais kong pagnilayan ang kasabihan na ito. Ang pag-ibig na hinog sa pilit, kadalasan namumunga ng mapait.
So mas maganda na totoo ang pag-ibig na nararamdaman natin sa bawat isa. Hindi yung napipilitan ka lamang na dahil nga sa utos ng iyong mga magulang, sa ating kwento sa utos ng kanyang magulang, napipilitan siyang magpakasal. Mas maigi na tunay, bukal, at busilak ang pagmamahal natin sa ating iniirog. Ngayon ay may natanggap tayong text mula sa ating mga listeners na sa katanungan natin, naniniwala ka ba sa kasabihang ang tunay na pag-ibig ay kayang maghintay? Ayon kay Imiena, opo, dahil sa karamihan ngayong hinahanap o hinihintay pa rin nila ang the one. So, ang ganda ng sagot niya, naghihintay pa rin siya ng the one. Sa mga kaganapan ngayon, mas pinipili ng nakakarami ang kanilang pag-aaral o pagtatrabaho. Naniniwala akong mahahanap rin natin ang the one at ipapadama niya ang pagmamahal na nararapat sa atin. Ayon naman kay Florence, sa aking opinyon, naniniwala ako na ang tunay na pag-ibig ay kaya makapaghintay dahil kung tunay mo siyang mahal at gusto makasama habang buhay, gagawin mo ang lahat para mapasayo lang siya. At ang paghihintay ay para ding pagsubok na nagtatanong kung kaya niyo bang magsama ng matagal at kung gaano mo siya kamahal. So tingnan natin ang ating mga listeners, ang ating mga tagapakinig, ang ating mga mag-aaral. Talagang aktibo silang nakikibahagi sa ating talakayan sa oras na to. Ay naman kay Ivan, oo, dahil kung kaya mong maghintay, ito ay magdudulot ng magandang bunga sa inyong relasyon. Gaano man kalayo ang inyong relasyon, kung marunong kang maghintay ay kayo ay magiging masaya sa isa't isa. Kahit di kayo magkasama ng matagal na panahon, lumipas man ng ilang araw, ilang buwan, ilang taon, na dadating din ang taong mamahal mo, basta marunong kang maghintay, ay maging masaya pa rin kayo sa isa't isa. So nakita natin ang mga kwento ng ating mga mag-aaral. So inaasahan ko, maraming salamat para sa mga texters natin. So inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw na to. Ako si Sir James, ang inyong guro sa Pilipino. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, mag-ingat tayong lahat. Paalam! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 8 to 8 AM, Radio Filipino Tarlac. I am your host for this afternoon, Roger P. Ramos, for our segment, the SMME or School Management and Monitoring and Evaluation Unit Hour. And kasama po natin ngayong afternoon ang ating Senior Education Program Supervisor Specialist ng School Management, Monitoring and Evaluation Unit. Please welcome Dr. Carlos T. Hipolito. Good afternoon, sir. Yes, Sir Roger. Good afternoon to. Magandang hapon din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa sumisikat nating programang ito. Magandang hapon po. Thank you so much, Sir Carlos. Sir, one of the most requested topics po dito po sa DEPED Hour is all about school-based management, especially so ng ating mga school heads, ng ating mga teachers. Sir, they want to know more about school-based management and also the procedures, the processes on SBM evaluation. May evaluation po ba ngayong school year na to? At sino po ang ating magiging evaluation team? At kailan po nila pwedeng makamit ang kanilang pinakahintay na level 3 at ano po ang susunod after po ng SBM level 3 sa ating mga schools. So ito po yung ating pag-uusapan po mga kababayan kong TarlakHenyo sa loob ng 30 minutes para po sa ating usapang SMME or School Management, Monitoring and Evaluation po. Sir Carlos, diretso na po tayo sa ating first question. Sir, ano nga po ba ang school-based management at paano natin ito maihahalin tulad po sa tinatawag nating Quality Management System or QMS? Ang School-Based Management System or SBM, Sir Roger, ito yung batayan at sukatan para malaman natin kung nagpe-perform ba ang ating mga school heads sa kanilang mga eskwelahan, nag-implement ba sila ng mga DEPED programs and projects natin. Alam naman natin na marami tayong mga programs and projects sa ating departamento. Ito yung mapa national man, mapa region, o kaya division level. Kaya na kapag ang mga school heads o principal natin, kasama ang mga guro at stakeholders natin, both internal at saka external, ay ginagawa ang mga programs and projects na ito, they are already practicing quality management system. And at the end of the process of the system, at ang pinakalayon naman ng QMS, ay makapagbigay tayo ng maganda, kasiyasiya, maayos at mataas na kalidad na serbisyo sa mga taong dapat natin paglingkuran sa ating system.
Okay, sir. Yes, sir. Thank you very much po, sir. Sir, in layman's term po, gaano po kahalaga ang school-based management in achieving high performance po ng ating mga schools and how it can contribute to the lifetime success po ng ating mga schools? Napakahalaga po nito, Sir Roger, dahil mismo mga stakeholders natin ay tataas ang pagtingin nila sa mga schools natin. Magkakaroon po siya ng tiwala at tatatag ang paniniwala nila at maniniwala sila na ang mga anak nila na papag-aralin sa mga school natin. Dahil sila ay matututo, makakapag-aral na maayos, at yun naman talaga ang dapat gawin ng ating Yes, mga sir. students. Yun ang Opo. mandate naman nila. Opo. Yun, sir. Di ba, sir, yung mandate po ng bawat school head is to promote accessible quality education among our learners. Sir, nabasa ko lang sa DEPED Order number 83 Series 2012 na ang SBM po ay may 4 na domains. Yes, Sir, pwede mo ba kaming bigyan ng paliwanag po para lalo namin maintindihan kung ano po yung 4 na domains ng school-based management? Yes, sir. We have 4 principles or dimension of school-based management or SBM as stated in the Department Order number 83, Series 2012. So these are number 1, leadership and governance. Number 2, curriculum and instructions. Number 3, accountability and continuous improvement. And number 4, the management of resources. From among these 4 principles or dimensions, sir, lahat po ng mga ito ay may tigpa 5 na domains except dun sa curriculum and instruction na may 7. Then later siguro, kasi sir, mahaba yung mga domains na ito. If we explain this one by one per principle, siguro magsiset tayo ng another time for this. Yes, Kasi sir. alam naman natin kapag nag-seminar tayo when it comes to SBM, ang bawat principle po dito ay it takes at least 2 to 3 days. So, apo. Sir, klaruhin ko lang po na, sir, para for the benefits po ng ating mga new school heads and teachers po, that the 4 domains of school-based management, leadership and governance, curriculum and instruction, Yes, accountability and continuous improvement, and management of resources. Yes, So, dun sa nabanggit nyo, sir, na domains po, it means that your unit ay merong mahalaga at malawak na mandato at responsibilidad na matulungan yung ating mga paaralan. Ano po, sir? Yes, sir. Sir, ngayon gusto sana naming malaman kung ano po yung inyong mga best practices sa inyong opisina para na best practice po sa inyong mga offices na nakakatulong sa inyo na inyong matamo ang success po sa inyong mandato. Thank you, Sir Roger. For me, it's just on time management, sir. And it also collaboration from all SGOD units, yung po mga kasama natin sa school governance and operation division, pati po yung mga personnel doon. And of course, through the guidance and leadership and supervision of our schools division superintendent, kasama na rin po yung dalawa nating assistant school division superintendent. Same through sa ating mga dalawang chief sa SGOD at saka CID. Siyempre kapag nagkatulong-tulong tayo, kapag nagkasama-sama tayo, mapagtatagumpayan natin ito. So through this collaboration, so alam po namin na makakamit namin ang aming mitiin para matapos at makuha yung minimitin namin dito sa portion na ito, sir. Okay po, sir. So, ito yung reason kung bakit sometimes kasama po ninyo sa monitoring ang ating mga school health unit staff, sina Doktora Manalo, yung mga nurses po natin. Sometimes kasama nyo po ang SOCMOB. Sometimes kasama nyo pang HRD. Ano po, sir? Tsaka pati kayo rin, sir, sa CID. Kaya kung napansin ninyo, halos lahat ng mga SBM evaluation natin, nakipag-interface kami sa inyo, nakipag-tandem kami sa inyo, para matapos natin yung work na ito. Kasi hindi namin po natin magagawa ito kung kami lang sa unit namin ang gagawa.
Kaya po yun ang ginagawa natin. So nakikipag-collaborate po kayo sa ibang unit po ng both SGOD and CID. Ano po, sir? Yes, sir. Sir Carlos, with regards po sa level of implementation, pwede po ba ninyo kami bigyan ng background about SBM level of implementation para sa ganun makatulong tayo sa ating mga school heads and teachers na nakikinig ngayon at nanonood sa ating programa? Thank you, Sir Roger. So as of February 2020, last year, halos mag-isang taon na pala, at bago nag-declare ng ECQ ang ating Pangulong Duterte dahil sa COVID-19 pandemic, lahat po ng mga schools, elementary and secondary, ay napunta ng ating mga SBM evaluators para i-validate and evaluate their SBM level of practice. Lahat po ng eskwelahan, kahit na nasa malayo, nasa lipat ng ilog o tuktok ng bundok, ay napuntahan nila. At ito naman yung resulta ng kanilang evaluation and validation. This is as of February 2020. So, all in all, sa elementary, meron po tayong 431 schools na na-validate po nila. From among these 431 schools, mayroon pa po tayo natitirang 131 na nasa level 1 pa. Then 255 po yung nasa level 2 na. Then meron na po tayong 45 na elementary schools na nasa level 3. Then sa secondary naman, out of 71 schools, meron pa po tayong 13 na schools na nasa level 1. At 46 naman po sa level 2. Then we have 12 dito sa level 3. Then all in all, for level 1, we have still 144 schools. Then 301 schools for level 2. Then 57 for level 3. So the total of these schools is 502. So, yun po, sir, yung status ng SBM level of practice natin sa buong division natin. Okay po, sir. Sir, ano ko lang yung mga schools po natin sa elementary na nakakuha ng level 1, which is 131, at saka sa secondary schools na 13. Yes, so, ano po yung ginagawang hakbang ng inyong unit po, particularly ito nga pong school management, monitoring, and evaluation upang matulungan sila na mapataas yung kanilang level of practice from level 1 to level 2 or from level 1 to level 3? Actually, sir, ang nababanggit ko lang sa kanila, especially nasa level 1, basta gawin lang po yung trabaho nila, mag-implement sila ng mga programs and projects na nasa school nila at kung ano po yung binigay sa kanila. Then, i-document po nila ito. Then, they're already practicing SBM level of practice. At sa inyong part naman, sir, being PSDS at sa lahat po ng mga public school district supervisor natin, ito rin ay isa rin mandato sa inyo or isa sa mga krani nyo na to provide technical assistance to schools when it comes to SBM level of practice. So actually, hindi lamang po namin ito mandato sa unit namin, kung hindi pati rin kayo, sir, bilang supervisors at yung mga higher authorities natin. Yes, sir. So, yun silang ginagawa po namin. Okay po, sir. At least maliwanag po sa ating mga nakikinig at nanonood ngayong hapon. And then, sir, your unit po is all about the monitoring and evaluation. Ano, sir? So, kayo din po ang nag-monitor dun sa mga program, projects, and activities po na ini-implement po sa ating mga schools. Yes, sir. Actually, kuminsan kasi may mga programs and projects na nagpo-fall halimbawa sa school health unit. Apo. Then sa monitoring, sina doktora na po ang bahala dito. Bali kami po sa SMNE, may mga particular na programs and project na napupunta sa amin. Then we are in charge para sa monitoring and evaluation ng mga programs na ito. Then upon monitoring and evaluated these programs, we prepare and submit report to this particular program or project, sir.
Okay po. Siguro part din po ng inyong monitoring, sir, is pagbibigay na rin ng technical assistance. Ano po, Yes, sir? sir. Parang shooting two birds in one stone. Sir, kanya nabanggit nyo po kanina na we have 45 elementary schools na po ang naka-attain ng level 3. And we have 12 secondary schools na nakapag-attain Yes, sir. na po ng level 3. Total of 57 schools na po. Sir, ang tanong ko lang po ngayon is ano po yung benefits ng mga school once po na attain po sila ng level 3 level of practice po ng ating school-based management? Sir Roger, kapag ang school ay nasa SBM level 3 of practice na, diyan na ngayon papasok ang Philippine Accreditation System for Basic Education o yung pong tinatawag nating PASB. Ang PASB po, it is an accreditation process that looks into the operation of the public and private elementary and secondary schools if they meet quality standard as established by stakeholders of basic education. So, kapag pumasa po sila dito, ang mga schools na ito ay magkakaroon po ng award na tinatawag po nating Center of Excellence. At ang iba pang benefit na makukuha ng mga school na nasa level 3 na ay sila ay bibigyan ng priority ng higher office natin sa mga seminars, trainings, mga monetary assistance, at siyempre magsisilbi ring role model ang mga school na ito sa mga ibang schools. At expect na rin po natin na maraming schools ang mag-benchmark sa kanila para tinansiguro at magkaroon silang idea yung mga pupuntang school para makagaya din sa kanila. So yun, sir, ang mga benefits na marireceive po ng mga schools natin. Yes, sir. Actually, sir, ang Mungkada North Central Elementary School ay level 3 po. Yes, sir. And Matagal previous na, sir, yan. school years po, and even before pandemic, marami pong school na nagpupunta sa Mungkada North Central Elementary School para po mag-benchmark. Okay po. And then, sir, correct me if I'm wrong, kasi po yung isa kong kaibigan po na school head po, dati po siyang head teacher 3 na na-reclass ng principal 1. Yes, sir, pwede, sir. At ang ginamit niya po para sa kanyang reclassification, isa sa mga ginamit niyang mga document niya for reclassification from head teacher 3 to principal 1 is yung kanyang SBM level 3. Yes, sir. Yes, sir. Actually, sa part po ng principal, napakalaking tulong po kapag ang school nila ay mapunta o ma-classified as level 3. Kasi, sir, pwede po lang magamit ang document na ito para ma-promote sila from HC3 to principal without taking or passing the what we call the NQuest. Okay, sir. So, meron po sila doon. Pero hindi po lahat, hindi kung mo SBM level 3 sila, magiging principal sila kaagad. Hindi, meron pong mga criteria doon na hindi lamang po SBM. Yes, But definitely, it can help SBM, it can help sa sir. mga school head po natin na gusto magpa-promote. Actually, Sir Roger, hindi lamang po sa mga HC3 natin. Marami na rin po na-promote through reclassification Yes, from sir. P1 to P2, Yes, sir. from P2 to P3, through reclassification. Dahil nga po sa SBM na ito. So, sobrang importante talaga na, sir, ng school-based management at very important for the school heads na ma-improve po nila yung Yes, sir. kanilang level of practice. So, you made mention kayo na about the PASB or Philippine Accreditation System for Basic Education at saka yung Center of Excellence po. So, sir, can you please explain more about this po? Kasi po, these two things po, very interesting po siya. I guess sa ating mga listeners and televiewers kasi nga every school head wishes to be level 3 in terms of SBM level of practice. Yes, sir. Ang Philippine Accreditation System for Basic Education ay mga private individuals, sir, ang mga ito na galing sa iba't ibang institusyon na mag-evaluate sa mga schools kapag nasa level 3 na sila. At kung ano man ang magiging findings nila after the evaluation and validation to that certain school, magbibigay po sila ng mga suggestions, recommendation sa school na ito
at saka nila babalikan kasi di naman po makukuha yan sa minsanan lang na gagawin ng evaluation. A Okay. series of ano po yan, follow-up. Yes, sir. Then, after complying all the suggestion and recommendation of the evaluators, then, i-recommend po ng PASB sa National Accreditation Board o yung tinatawag po nating Okay, sir. NAB na pwede na silang bigyan ng tatak or seal na Center of Excellence. But this one, sir, sa pagkakaalam ko po dito sa division natin, ewan ko lang, bakit parang wala yatang nagre-request ng mga school heads na ma-pass best sila. I don't know why, when in fact na napakaganda po na ma-pass best po ang mga school nila, lalong-lalo po yung matagal na nasa level 3 na. Okay, sir. Kasi ang totoo po nito, dapat po kasi ang schools mismo, through the leadership of the school principal, sila po yung magre-request. Hindi po kami, okay, sir. hindi po ang division office ang magsasabi sa kanila na you want to be evaluated sa PASB. Hindi po ganon. Kung hindi, ang mismong school po ang mag-approach po, mag-advise. Halimbawa po sa division office, din kami po sa division office, gagawa po ng letter sa through channel po yan sa regional office. Then, yung nga po, magkakaroon po ngayon ng PASB. Bali, magkakaroon po ng communication with that school, sa division, sa region, saka po doon sa PASB. So, Okay, yun sir. po ang mangyayari, sir. So, napaka-timely pala ng ating topic ngayong afternoon, sir, Yes, sir, oo. na mabigyan natin ng linaw itong bagay na to, especially itong PASB na to, na ang mga school heads po ang siyang mag-a-apply para sila po ay ma-visit for PASB. Yes, sir. Tama po. Evaluation, sir. Okay po. Siguro, expect tomorrow and coming days po, sir, marami pong ang mag-request na po ng bagay na to. Kasi, ang ganda kasi na ang mga school natin is magkaroon sila ng Center of Excellence Award na nagpapakita na yung school na yon ay may mahusay na liderato at may mahusay na pamamaraan ng pagbibigay serbisyo sa ating mga learners. Exactly, sir. Yan nga po yung isang focus na nila, sir, na kahit man lang sana magkaroon tayo ng isang school na sa buong division o sa buong region, actually, wala pa po sa buong region 3 na school na natawag o nagkaroon sila na Center of Excellence. Baka okay, sakali po tayo ang mauna ang magkakaroon ng school na magkaroon ng Center of Excellence. Hindi po hindi po malayong mangyari yan, sir, with your leadership dun sa School Management Monitoring and Evaluation Unit, with the guidance po ng ating SGOOD Chief, Dr. Noel Linsao, and Dr. Paulino Dipano for the CID. Ganun na rin po ng ating dalawang ASDSS, Dr. Armand A. Capili and Dr. Marcelina El Vega, and of course with our very supportive Schools Division Superintendent. I know marami po sa Tarlac ang magkakaroon ng Center of Excellence Award. Hopefully, sir. Opo, sir. Sir, pinapag-usapan na po natin ang mga plano na ang mga ganitong mga pangarap, plano para sa Division of Tarlac Province, sir, na ang mga school natin ay successfully na ma-accredit po or ma-evaluate for PASB at magkaroon ng Center of Excellence Award. Paano po nagbibigay ang inyong opisina ng technical assistance sa ating mga punong guro para mapa-improve pa po nila ang kanilang SBM level of practice? Thank you, Sir Roger. Siguro po sa part namin, sa unit namin, ang maibibigay po naming technical assistance sa kanila ay yung ano na ba yung mga documents na hinahanap nila. Magkakaroon kami siguro ng mga series of meetings and regular follow-up sa school na yon. Yung meeting, sir, imimit siguro yung mga stakeholders nila, both sir. internal at external. Then, pag-uusapan na namin kung paano ba ang gagawin. Yes, sir. So, yun po siguro ang pinakamainam na aming gawin. Then, of course, sa tuloy na rin po ng PSDS na assign doon sa district na yon o sa school na yon. So, parang ano po yan, collaboration po natin lahat yan. Yes, Hindi po. lang po sa unit namin, gaya po nabanggit ko sa inyo kanina, kundi tayo po, lalong-lalo sa division office, tulong-tulong po tayo
para mabigyan ng technical assistance ng mga school natin para ma-level up po sila. So, yun Yes, po. sir. Actually, kami po mga PSDSS po ay nagbibigay din po talaga ng technical assistance po kasi we want our schools na maging na magkaroon ng level 3 award ng SBM level of practice, ganon din ng Center of Excellence po. So yan po yung ating pagsisikapan po this school year po, sir. Of course, with your help, with your with the provision of technical assistance po from your office. This time po, sir, is actually one of the 101 questions of our fellow school heads po. Meron po bang SBM evaluation ngayong tayo ay nasa new normal situation? Yes, sir. Definitely po, magkakaroon po tayo ng SBM evaluation this school year 2020-2021. Tuloy-tuloy po ito. Actually po gagawin ito. In fact po, may instruction na po ang ating Schools Division Superintendent na si Dr. Ronaldo Poson at saka na mag-evaluate na po tayo para matulungan na rin ang ating mga school heads at mga teachers natin para sa kalang promotion through reclassification. And I was also advised by our chief, Dr. Noel Elinsao, to prepare a division memo regarding this coming SBM evaluation. Okay po, sir. So, for clarification, sir, meron po tayong SBM Meron evaluation. Okay. Pero no definite schedule. Wala pa po tayong definite date. But meron na po tayong SBM evaluation team. Yan pa rin po pag-uusapan po ni Sir Noel po ang mga yan. Salamat po. Sir, since wala na po tayong oras, any message po na pwedeng ibigay sa ating mga listeners, televiewers, ng mga school heads and teachers po concerning po ang school-based management? Thank you very much again, Sir Roger. Sa ating pong mga school heads, medyo, yung nga po, mag-ready-ready na po tayo kasi magkakaroon po tayo ng SBM evaluation. Tuloy-tuloy na po yan. Sa pagkakaalam ko po at alam din ninyo na basta ginagawa natin ng maayos ang trabaho natin at nagdo-document tayo sa mga school activities natin, hindi tayo ma-stress sa paghahanda sa mga documents na kailangan. Sabi nga ng mga Boy Scouts, always ready. Yes, sir. So, yun po sa ating mga school heads at siyempre, sa tulong na rin po ng ating mga teachers, mga stakeholders ninyo. So, tulong-tulong po tayo. So, at sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig ngayon sa himpilang ito, magandang hapon pong muli sa inyong lahat. Gabayan tayo, nawa tayo ng pong may kapal sa lahat ng mga ginagawa natin. Thank you so much po, sir. To God be the highest glory po. Thank you so much po, sir. Once again po, ang ating naging bisita ngayong hapon para sa DEPED Hour featuring SMME Hour, Dr. Carlos T. Hipolito, Senior Education Program Specialist in charge of SMME. Again, sir, maraming salamat po. Thank you rin po. Muli po ay naliwanagan po tayo about sa school-based management na ibinahagi po ng ating guest na si Dr. Carlos T. Hipolito. Muli ako po ang inyong PSDS host ngayong hapon. Bumabay sa inyong lahat ng magandang hapon po at maraming salamat po. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction.
Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.